May Brian. Brian. Hindi na kayo itong mga account mo. Ay, gamit to. Sobra card eh. May nasa na kayo kag-go. Na may tuko. Ayoko sa nag-putang marino na natin. Araw, ano. At naligde. Kain. Gawad. Open monitor. Client mail. Wala pa rin kita galaw. Bigyan ulit kita ng tulo. Yung nakadyon. Saan ka siya sulat rice? Oh, kami daw. Oo, ginimil. Basta po na kami kami. Trek, libra. Pag dito ka magaligde. Pag ginagawa ka pa. Anong tawag ano? Sniper, ha? Hindi. Ay, sabaw ko. Netflix. Ano ba yung mga Oy. Impit mo nga ni. Yun na, ang tanong sila. Pare. Nandun na din. Pare. Ano yun? Right. Ano yan? Fixing the red. Fixing the red. Oro. Oro. White. Kayo madaan. Password. Kayo madaan. Magkaano siya? Tapos na Ha? Tapos na ng pagpinay yan. Uy, password! Tin! Tingnan ni Tin. Ano, nakasita ko nito. Tara-tara. Bakit? Nagkoto yan na lalak. Hindi pira. Ang pagpakal. Kadate. Iwan. Would you? Pagpinay ka sa nanado ko. Ay, ito. Bakit ito nag-leak? Oh, mabalik ako. Kawang game. Ano si Bawas? Baka bumulat ko, wag na bumulat. Ayun, bulong-bulong. Tao diyo. Wala man na pong ba? Ayaw! Sniper! Nakumunsa ka pa dito. Hindi, papangan. Parawas na. Bawal ka ng sniper 3. Hindi mo kaya. Naan. Pati dahil, wala kong sniper daw pa kayo. Never retry. Oh, babo. Ay, nagkaurot ako. Bakla nagdyan sila doon. Bakla na babae. Bak!
Popcorn, di ba yun naman? Bobo! Kila-store mo, kila-bit mo. Wala ka kapag ka na lang. Bago pa nga sila ni Jay. Nagbalik ka ano ako? Wala mo yun. Bobo ka ba? Tumbaw mo nga. Tumba ka. Ito naman kayo. May pyramid ni Sige. Ay, yaman dyan daw kami, Jay. Hindi na daw ako nga. May reason yun. Yapin mo, Craig. Padang kabay. So, sige, rata-rata na rice so, nalutan mo yan ako. Makuhasa. Kasi may karang job ako ni Jay. Ilan mag-dit mo nga ni ito ko Jay. Ako na yung pansay ko na. Tutang ina mo. Resort na nakikilig. Tuwan raw. Nakikilig pati ano. Oh! Bakit namatay? Bakit namatay? Shoo! Nakasirawa. Payo! Parehas! Oras daw pa yun. Saraw nito. Select Black Widow, babe. Okay, get us. Two. Uy! Two! Ay, nangyari. Uy, ayaw ko din. Direct pa yun. Uy, ayaw ko din. Ay. Lulungkay. May likod din. Kasi baka doon. Ito lang sa tatlo. Ginamit ang gawa. Boss! Tarungan! Ala, di din mo yan. Boom! Boom! Shoot! Maabot ang pang-school. Naman, school mo, baby. Baby. School mo, science. Parang napakapira-pira yun ang masama. Pira-pira ang pagkataliman. Alam mo, pira yan. City, ang laman mo. Size! City, tayo. Maybe ba ang kadyan yung may lang pa. Yung size. Wala daw, go! Kasuba mo kaya, maybe ang school ni Gini mo. Kunya, ano mo sa apat na sa naman naman. Huwag ito kalaman niya. Wow! Ano yun? Kumaribo kung pa, matahimik ko sa nakalikod mo, ulo. Bobo! Buwan siya tama. Ito, ba't na si May? May turn. May tawid. Lahat na. Lubo na.
Pinakalan sa to yung boat. Likod, likod! Pinakalan sa to yung boat, Jake. Sorry. Pinapil mo, Craig. Pinapil mo, Craig. Sorry, Craig. Ano? Upon! Wala ako, Craig. Ang out. Wait. Right click mo sana kayo. Ay, sige. Right click ka. Wag mo na yun. Kahit yung lang, ang tingin niya. Barong ka na ba? Bakit may penalty, pagkakita si Andrew Rizquito. Siya may binawan niya. Madarano ako. Diba? Tingin mo ka lang. May penalty pa. Sumak mo sa snake kaya makapalagiling bulis. Maski kantad mo sa... Tara, tanda, mag-iim mo. Sirit na pirang buko ka pala. No! Marino. Wala sa doa. Doon ako na rin po. Kaya niya sila. Lari ko pala sa likod! Para yun sa likod kagyo! Ubo! Pinanggap pa na kagyo alam sa iyo. Uy! Ano ba yung bugla kayo ni Boy? Bugla kayo ni... Ha? Ikaw naman yun, Boy. Ayop ng bugla. Ubo! Ano mo naman ang Boy? Ha? Sige, ako lang sa kapre. Ako lang sa kapre. Ayop na. Ayop na yun. Bubo, naray-click. Raos, naray-clickan. Saruman. Saruman, right-clickan. Alam ko na. Alam ko na. Kadang na tumaw. Nangyayip ka ba? Ako ko. Ayun na, ito. Andun ka ngayon. Sana naman magkakatuloy. Makaabot ka, nitawag yung 5. Yan, Emel. Awan lang 5 may napakaabot sa iyo. Natagan ang 5 mo. Ano dyan? Boom! Boom! Ayun na! Terminal na buto! Parang balo, Bin. Wala kayo sa dito. Ano, lutok? Sarap mo, white shot, pwede mo. Pwede ni shot. White shot, pati na katawan na matakbo si Oh, kameragat na mo. Bye-bye. Inuro sa labo. May ningilin mo lang dyan kung pwede ka pwede ka mo. Iyo. Di ba, kawatan mo naman. Pag ano. Umulak pa ako. Boom! Ay. Lilipad na. Kapag ikaw lahat. Teka katakot ko. Lilipad pa. Naubed siya. Nagugubog siya. Gusto mo ba gagawin? Naku, hindi ko bigito. Bakit naman ako na mumal ko? Wala, lig na! Buhong ko! Lig na, takot ka! Yung kurintal, meron natin sa paril! At napagpasok ko ng pulis. Gamit kasi kung damit kaya akong pati
may sniper ah. May gamit yan. Oo, di yung sniper. Yung jungle leaf pa. Hindi ko lang hindi mo muna matao. So ano, dahil ano? Medical. Medical ko nakuha ng ano. Ikaw ba? Shotgun nga ito eh. Shotgun. Ay. Oh, sige, may trato. Sniper rin kami ito kung patpataw. Halina. Natawag mo ano, kalitatos na Jay. Kalita Jay! Demo naman, ano? Mama, bimo niya na ito. Hindi, pagka-chicken din. Salita na yan! Ikaw, balik ka na nga. Ano ko? Sa umbiwa ng pagod. Ano ko? May karyanit. Pero buwan mo. Lutong ka ito kayo. Deng ano, snow. Flash ba? Tapos sa flash ba? Ayun. Ano ba yun? Wala di ka nagdulo ka sa buong mabayo ko. Doon ako nalungkot. Ulo! Okay, fighter. Ulo lang ako tulong! Bilang pa ako magparang nagkuta. Hindi ka rin nilagay. Ano naman? Ulo! Ano yun? Boom! Too small! Hindi mo nakikita nga sa dito ah. Nagpuhulo wala sa dito. Ito talaga. Gigi, guys, mo galing siya dyan mga tamanib. Gigi ka doon? Okay ka ba mga YouTube? Sabi mo na yung Gigi. Oh! Hindi ka ni Bawas. Garo ka po? Garo ka po? Garo ka po? Pati masurog mo. Oh, iyo, nagsurog. Garo ka po? Kaya na kung email mo, hindi ko kaya sa kuya. Uy! Ba't ako na flashbang? Huwag ko na yun. Pinita ka na din na ito ba? Para nagpalo mo na ako kaya. Okay naman. Shotgun din na mo lang ko. Kahit anong gawin niya sa lumatuhan. Gano'n sa mga badil ko. Shoot. Kung pagpidili kasi sa pagpagkala dito. Alagi. Alayaw na ba eh? Ala ka daw. Ano daw? Bisaya ka daw? Mindanao ka daw? Siyang kita dyan may lumbatan sa na kaya mo. Kumikang kayo. Kaya ako. Kaya ang pupagagaling ng lumbat. Kayo. Sabit ka nga, dahil smoke pala na lang nakapasibaw. Yung patag na lang para. Pero matutulong maitig lang sa akin. Ako kaya nga, kada ako pito si Jukay Mail. Tapos si Paul George. O kada ako pito. Para ba nila ako kasukali? Ano? Hindi mo saan kayo. Sa Paul George. Hinapin mo. Pwede dyan na ito. Huwag ko lang bang ito. Huwag na nga tigano ng babanin. Nakulo talaga. Ipagkarasan na. Oh, golden hit siya. Uy, likod. Hindi na ko pailikod. Basta na kayo. Sigaw mo na ako ng awal. Makasalak ko.
Pati bumba bisa diri mo. Makati yun ulit. Talo na bumba. Kunin sabi din Ras, yung sabi mo. Bumba, ano yung nag-reglag sa pato. Sabi ka ba din Ras? Ay, pipiso. Headshot! Nabuaw! Okay. Shotgun, susunod ba? O buka? Bato ba? Bubo! Ayup ka! Bubo ka! Ayup ka! Bubo ka nga, siguro magkaroon. Bako pa lang ko po. Yung ganon. Tapos nagira yung takay pa yun sa kasalaw. Tapos nagira kayo na. Pinila ko rin ko. Ala, ismok nagaro ka na nitong ano. Bubo! Lapal yung kusinit siya. Nagre-reglam pa yun. Nagre-reglam pa yun. Nagre-reglam pa lang pa yun. Ang kulit. Uy, ayun ka na! Ano yan, Bobo? Ano yan, Bobo? Di kaya naka-reflect ilingon mo. Uy, yan din. Sunod na yung mga... Ewa, Bobo ka! Botan nga nito. Mga pa, ako mag- Hindi ako madala. Ikaw mag-iwan. Wait lang po. Mga sipati ko nakaano ko. Bobo! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Pinaglabas ka lang. Nag-chat up kayo. Nagkari may supayo ni Trico. Nagsuko sa may ano. Dali ka lang sa San Pedro. Ay, inili mo na sa San Pedro. Ayo! Ay, naising ko. Oh, bangagol. Sige na. Inili mo na sa San Pedro. Yung na ako. Bobo. Ano yan? Ay, pitong mag-15. Uy, love you. Yeah. Ang mukhe. May trako. Sabi niya rin kita. Ay, wala pa na sa makao. Kasi apil ko. Papa mo. Ayaw na nila. Sige, ano pa to rin. Ayaw. Reckless na naman. Talagang bubo. Teka, yalay. Ano? Hindi ko naman ikagamit ko. Reason ka ko. Kasi reason is not available. Please, try again. May kede pa sa ayun mo pala na. Magayaw na yung training. Suneling sa video. Si Normit yan. Doon ako nalungkot. Tutulog ka lang eh. Tugod ka lang. Eh, reason nung ka. Reason nung kasi ka mapapagod. Wow. Mga spakol. Ikaw. Nagsasabi naman. Hindi nga. Wata mo sinangap. Aray, ko na naman. Ingat! Nawala na yun ah! Nawala si Trip! Nagkamay pa ba? Inanod!
Fresh na giray. Ikaw din na kaya na ako to. Ito, yung pwede nag-isip yung top ko. Natakot ko. Yan, natatakot. Kayo na kayo. Fresh ka ba kaya sa doon? Alam daw ako dyan. Ikaw ko na mag-log na. Katawang bihan nili. Alatun mo lang ko rin mga. Kaya naman sa nagpila yung dito. Ayun ko. Hindi ko ma-open. Hindi ako sa inyo doon. Matakangat ka nga. Ibig kayo pa yun. Pag-yun ka nga. Kapil mo kayo. Pag-yun. Ikaw nag-brother sa dito. Hindi naman ako sa. Naray-click mas kibamag! Naray-click mas kibamag! Naray mo yung balit ko? Naray-click mas kibamag? Anong nadaw ka? Pagbalat ko. Tapos wala man! Ayun, nagkakita dyan. Dali, sige! Ay, ano ba? Ay, dyan. Bawal pa, hindi. Ayun! Dito mo na, ante. Ikaw ang nakakita. Lalo yung parang madali lang. Ayaw nang gawan. Guling pa. Smiley yan. Smiley yan. Boy, anong numero dyan, boy? 955. Ha? 955. Ayo talaga dyan. Kaya school mo ayo. Kunse. School ang Ang nagkakita tayo ulit at kaya sinabi. Alam nga, nagpawala tao kasi wako digdi. Yung marami nun na may tag-course. Gawin sa disco. Wala, pati ba ka kami tapos mga? ayo talaga dyan. No, pwede ka pala, hindi ka kaulan. Yun, guys. Ay, si Jigwa. Balik yan. Parang magis na sa lang, okay? Dali mo. Dali mo lang, okay? Parang Pangado. gusto ka. Lagago. Ako mo. Hindi anak ka. Huwag ko na kamay ang telepono. Oo, taray. Bawal sila ako sa bawal. Hello! Iba, nakasibag sila. Ay, kakapost ko sila ba ay tapos kung gusto, ay isa. Kasing ko po. Ito, pinuso, tapos chat ko lang ako. Ay, si madam. Morning po. Ay, Sige, sige, ka lang tinay.
Malindo. Malindo. Wala ako sa doon. Ako yan, nag-aaral ko na kami. Mili. Okay, kirami na. Ay, nako! Sabi ko po, lala. Romano! Five. Mukhang bili, ini puro axe. Kita ko pang yan. Kung VIP ni axe ko. Hello, Hello. Hello. Romano! Hello. Five. Naon. Ay, Ira. Wala, ay! Wala, din na rin. Julan! Wala! Trato. Bili. Out na lang ang katabi. Nung ibigay niya na ito sa rupang sila. Bilang axe. Accept ko ba? Ayo! Ayo! Saan mo sa daan? Nagawa? Para mo tabak mo nga yung Star! Ano? The post. Wala ko prunig. Dito si Chloe. Chloe. Wala yung green yung Wait, Bo, pati ka na po. Ayun yung palibig yun. Ako pinatiwigan di kahit mura. Una ko ni Mati mo kung pala ako Mati. Hey! Bigyan man sa may ito. Right leg. Right leg. Makasunod na dinosaur na. Durong. Ayaw yung pinag-iyo. Shout out po kay Lenny Logaw. Wow. Please. Putang ina. Si Riven, pag dito natabot na sa pula, Auton mo, tapos ako na dyan. Naglaro ka lang mo kayo, tututog dito lang. Tututog ka na. oh, Diyos ko. Mago, kinang Yung iyang. 20. Wala yung 20. Go. Suyaw rin ang mga sinasarado. Kawan, marami itong kumpanya. Ang asaw man. Pinulog na rin asaw. Nagtugo na ito. Igagi yan. Ha? Bukayitag kami nun. Asaw na nga yun. Oo, natugo na ito nga. Igagi. Marami kayo. Wala ka kumay. Nalikod mo dyan yung sigla ka. Ano? Hello.
At natawan. Di pa na naman takbo. Awas, nakakawat na ako. Malikot ko. Kasi mandi kita, be. Tawa. Di na. Sa ano, pato sa inchik ko itong account na ano ko. Bida, sa inchik na account. Ano pala na, hindi ko na buka. Inchik ko nga nito nga kayo. Yung mga sa inchik ko account. Para tayo mo naging ako ng inchik. Ito ko na pag-ibig ko. Nada. Ano, ano. Baka kaya natulak ko like. Hindi naman like. Hindi ko sila pinawalo. Wala naman. Nawatan ko na dapat. Dahil mataan. Mga takbong doon hindi pida eh. Para sa ipon. Ha? Ako kasi natak ng rebate. So natatak yung wala eh. Kaya ako naman. Nakakalasan ito. Kaya Naklatang kaulan sa imo nga galit ka. Makatawa nga ikaw mo rin. Go. Matawa nga. Sa inchik itong account. ako na lang kita ritingan. Ganun ko na ako sa video ko. Isis ko. Ano mo? Utang ka mo na nilikiribin mo. Okay na. Oo ka ba? Ano mo na? Utang ako. Ano mo sa napiribin? Pero, tama. Ano? Utang? Ako tapos si Kadek kamay mo? Utang parang pupunta kayo. Ako na naman mabagay. Ito yung mga Ang lang yan. Uy, GP! Ay. Pinagit mo rin ka na, GP ah. Parang pag-ibigay ko. Oh, Yung talaan, pinakakaksit ko pa sa mga katubang king. Magkala yung uri. Magkala yung bahaw. nayo. Doon ako tayo ni Kumbali mo. Tanga, dora lang ka. O, tinira ko sa ayo. Bigyan ko ay putak tayo, bravo. At least, napinay, ano. Ako nagtitira, napinay pa. Huwag ka manahanap ka na. Ano, nasabihin ako naman. Tatapaw. Ito yung kakahanap. Nasa ko pa natira. perain, no? Perain. Tagwa mo yun. West Brown. Ito, kung siya ito na eh. Medyo card. Araw ko na mobile ito. Ha? Ano ko sa ito? Sa ano ba ito? Sa hindi ko nga ka. Sa hindi ko ito nga ka. Eh, mabay pa daw kay card. Ano mo kami sa tuloy na wakan ba? Kay Nicole na Kulay na ba po? Kulay na ba po? Oh. Alam, mas Kali ba no, card? Nagtaon, wala na kay Nicole. Ba't ka nagtaon? Ba't ka nagtaon? May Nicole nga na eh. Remote. Ay, bakit talaga nga eh? Wala. May iba na ka pa siya nga ni Keto nga pag ano ka. So, may iba na ka sa nga ni Keto. So, may matabang kayo ba? Ganito kay ganito ka na ba? Tabang ka lang ako kayo ito. Yung ka lang ako. Where does Kino? Suka kulog. Ay, thank you. Puta na ba? Puta ka ba? Masarap na pagdaan. Masarap na pagdaan.
Pinamigil ka na akin. Pinamigil ka na akin. Gila, Wala ba yun? gila. Okay. Yeah. Ha? Pwede siya. Punta na kasi tayo. Yo, Bart. Oo. Ano, i-delete ka na. Ano nga? Ito lang ako kung sana. May karte din ako. Okay, tayo na ako. Ano pidayin mo? Dayon mo, mga pidayin mo. Loyal ni boy. Dayon mo. Ay, hindi ko sana pala na ako. Alas 10:09. Yes. Okay. Ano? Ang sniper inigago. Dalawang sniper ko lang pa. Oo. Ay maong sana ako yung isang partid sa kalabang. Partidan, ako. Partidan, kung hindi lang ang death ends lang, matalaman lang akong partid sa kalabang. Yung niya, ano mo? Kasama lang. Ay, wala. Wala sa iyo kahit. Hindi kaya ang organ. Para kung matitiba. At nasa po, Ito nga, Chris. yan. Gusto mo? Tangay na buko. I don't know what to say. At yung, ano yan o? Sa messenger. I don't know. Opo. Nilaging.
Kaya tayo. Gago na ito. Kaya tayo nakasulog ko. Ilaw pa. Gago. Pero pili ko lang. Hindi ko. Okay, biday na. Kaya gago. Pili ko ito. Terus tutup sih beda tutup. Terus, terus, terus. Si Boto. Okay. Yang Robert Beto. Mabayan one, mabayan. Mabayan. Yan. Dulu bersama direktur orang. Bawa ulit tayo. Masuk. Ano? Lalo ka pa, magulong ka pa sa ano, yung lago sa floor, yung house. Hindi rin nakidog sa Kaya ito ko ka pala dyan. Hindi po, ginagamit po lang sila. Ay, tagagaramit mo dyan. Yan mo naman ito pag... Wajaw, di ba sumusok kumain ko? Baka mag-gawin niya sa tiso. At pinapalit, agoy. Diba na, original na account eh. Maganda. May ano pa ba, tiyo? May equate pang niya. Nung na, trend eh, di ba? Binakal kong ba di? Marami sa naman ang mga equate ko dyan. Mga na-equate ng mga Para ikot ka. pag nagka-equate may, uy, gakulod no. Ikaw na. Ikaw na sa business na naman. Diba? Hindi sa naman. Pare. Sana, ulo to. Tapos sinaway na yung pangka. Nabiray. Hindi ako sa mga lulukod ko. Yan na to. Pimpin, matador. Doon nila, Tore. Uy, hindi nila to. Ano ba na? Ikaw nila, ayun.
School sila to, eh. Round Round 3. Utog, walang ginagawa kita butog. Tanga na, yun po. Utog. Pag nakakala pang mga badil mo. 3. Piran o. Sabi, ano ko, sabi, paano na. Hindi. Wala. lahat. Very good pizza. Ilang? Oh, double kill. Kalaban. Oh, triple kill. Panayip kalaban pala si Ribis. Triple kill. Panayip na gagong Ano ba ano ba sabi? Ako ikaw daw ako dulo. Nagkinay ka. Ay, putang kayo. Suyo sa ano page? Bigdukan kami. I like him. Yeah. Oh, ito. Ano na? Ayun to. Hindi mo na-stemper. Di ba ako? Kaya daw raw nag-disney pa na ako pa. Wow, siya na ikuha daw ikuha. Abang ba tinigbo bumili yung ayos ka? Islam. Oh, paano na yun? Matipid sa oras to. Ano ko kaya kal? Pero ako dito to. Tanga. Oo, ayos na bangis ka. Nagaway ka pa. So, sino ka? Wala ba ganun? Dani. Ang wife, ano ko sa'yo? Buwan. Sino bata? Alam mo ni Karen? Dito, mabalik Tawa ako. Ginagawa. Tracy, Oh, gana lang. Pati na kahit karabit sa nagalit ko. Ayun. Kaya yun na ako nakagad ang kay Ribbon. Kasi kato. Cargo pa ko. Labo. Ang parang mga tao. Tabo. Talaga na nakami doon. Bulan kasi mo to. Tawag ka mag-save ang kapatid na babagsak. Kung makatay, nakarating. Ayos pa. Ano? Pagabot kayo sa mga medyo.
Pwede ba lang, mga? Puta kayo. Bago ko lang ta. Hindi ko na, Bubos lang, Kadang ko na ko tang hard lang yun. Pero, Ngunit daw sa salamat sa ibig mo. Ano ang ikaw ng ano kay Dave? Mga di araw ko mga. Ang araw ko di ba ni? hindi yan ang tanong, Hindi ka na namin. Ayaw ko lang ta. Ikaw bulag ta to. Bakit naubos kami na sa Bubang hard. Gara kami. Rose. Ano natin nakain ko kasi dahil opera ko ito. Hindi mo ko muna duwa. hindi mo nagtatapos ng bilaw. Kasi matalo. Ay! Ay, hindi mo na rin. Bago. Kabuhan niyo ba ng tito? Bago ang ay bago. Ay, pero, hindi Bago bago talaga. Hindi mo oras, ikaw na ito, ikaw yun. Ikaw na ito, ikaw. Sakat. Ano pang palit? Woo! Ayaw lang. Ayaw nga. Doktor, bisa kayo na Hello, Lord. Ano na, nasa out, nasa mid ka na. Hindi ako pa nag-hari-hari sa pitik ko ba? Nawala ka sa pati ba? Sinaksa ka na kayo. Ano to? Ibe! Wala tayo. Ka ba? Ano mo? Ano, di ko para baka iyo. Nasaksa ko doon. Maumot mo tama. Alam mo naman si Car. At siya pa rin nga titap-tap ko. Ito man ako ka. Ang space ko ba? Nakita ko. Para ito.
Oo, gawin din. Ay, yun. Yun. Tanghal na. Tama, nakilangan, simbola, sa loob ng pitong buwan. Sweet na dapat, cover, sweet. Uy! Kaya nga, ano? Motion. Motion lang doon. Gusto pa, bumigyan ka ng tito. Wala na ako kasi. Ala, Hello? ano? Kaya nga, yun. Ano na din? Sabi ko sa amin ng hero. Pinagalan! Ay, sorry. Oops, actually, yan. Wala ko kaya sa Punta kayo. Wala hindi ko i-clear nila. Pinilaan. Alcohol. Ano ko, magpapaya sa buwan. Uy! Uy! Halikaw. Sana all! Anan. Galing ako po. Ay, may isa ka mong food. Magkano? Oo, kami. Nagkakaya pa na. Ako'y binata. Nagpuon ko na. Ay, libon. Ay, Ay, yung pa. Okay, rumpot nilo. Luminol na kayo. Okay, no, okay. Hindi ko na kailangan ng sayawa. Hindi nyo na dyan. O, yan o. Mana, ready? Nandun sa kamay na eh. Buhay ko. Very yaya. Ano? Very yaya. Pero talaga, alam ko pala yun. Ito, yan, ito. tama ko tulog na. Nagpagawa na, Ben. Yan na, iwan ko na. Ano ka mo? Kaya ko na, diba ko,
Yun, tatawatan ko mga gago. Ay, puta, naulog ako. Ay, kawasan. Ay, kawasan. Taro. Baka, matay na. Magkabata ng batin, kuha nyo na, umasa ako. Ay, kamu ka mo. Pero kung nagtakiri ka na, Okay. asa. Pagkakahali ka sa bigard, yun. Isa sa brain. Magkabato na naman din. Kapag, sige. Lang na ako sige sa kuya. Sige sa kuya no. Ay, panumping ka. Ay, ka magtitigil. Ay, dumakat sa cage. Yun na. Tagarag. Kung kapata din eh. Hello? Tapos ko yan, yan na. Tapos to. Sige. Ay, puto na. Sige, tayo magaling. Matalangat na ba? At hindi ka kalit na bahay yung kinatawakan. Yun. Alam, yun, gano'n ka na, sige. Kita. Alam, kita. Hey, yung ikasilimin. Sililin. Alam, oras na ako. Nakabis na ako sa ako. Ano ba? Masasambay ka ako. Nakatumi ko tayo. Nakaglit ko na ako mga yun. Okay na kayo. Ay. So, okay. Mahal. Boom! Akala ko siya, ayaw. Ako ko nung kira siya. Oo,
Oh, ibuta kay. Kasi card. Sila ko mo ka. Lupon. Hello. Tama yun. Ano ba daw? Botog! Kung gano'n na naman. Sakta na nayo. Ay, botog! Kuya! So, Wala ko mo! Sabi kitlik ko! nasa ko na gusto ko kayo. Ingatan botog! Nababatog! Ito ko para sa motor ko. Ay! Yun na naman. May card. Ay, yung pito. Ako sa card. Gago ka ba? Dito minahanap mo doon. Ayok! Ako na ba dyan? Alam mo, yung sa restaurant mo. Okay, ya. Ay, ka. Kasi mata mo yan. Ala! Uy, gago! Ay, pagpatak ini. Oops! Wala ko ba rin mo? Oops! Exactly! Oops! Wala na. Uy, po! Sa card! Card! Uli sa baba! Biluan mo. Right click! Yan! Sige! Timingon mo. Eh, nasa bag na siya. Sabi ka, Tatawag dyan na ako. Timigilay na daw. Sunod sa tumidyo ko. Yak, suraman, let's score. Dahil Ka. wala na pa rin ko. Nag-relate. Tama yun. Tingnan mo. Tama na hype ng mga pura o. Saka, dali! Piyay ka, Pio, hindi na bisa tas bisa ka sa aling ni Pio. Hindi ka na sa muya! Hindi ka na sa mo. Hindi kami yun! Uto kami o. Hindi na po siya. Bagay daw ko to. Oo, ito ko na. Good. Teka ba ano? Tulad na. Uli na lang! Ay, hindi ako ito bigay. Ay, yung Sabi ka paggago. ni Dan. Ito mo na, ibig sa lahat ng kalatunars. Yung kayo, teka ko kami dyan. Sige, payo. Ay, kami na duwa nga. Ikatiganan mo kami. Gago na, you. Hindi ko patata. Sa likod mo! Ay! Gago kaya. Ay! Nahulog. Shit na.
Wow! Shit, nahulog. Boom! Malakas na ang pinakataas na. Tingnan nga. Malakas na taas. Babala. Oo. Oo, ganda lang ayos ka. Okay, ikaw, noto ko na. Dati Oo, na. ayos. Ay, puta, nahulog ko. Kahit tamang giray. Puta talaga nahulog ko. Ay, nahulog ko mga. Mariana. Mariana. Kung pala abot, ayos ka. Mariana. Mariana. Aso, nahulog. Bakit magpapahal? Tangay! Pinakasapay na ako ngayon. Wala, tapos tutaasan ako sa... Taas, taas. Last card. Go. Dapat. Go, dito na ayos ka. Kunay, go! Puta, may ibang goal. Sige, parwa. Tapos, pinag-shit. Huwag ka na yung pain. Tangay, si Jim. Approve. Anay, segundo lang. Oh, bulat na. Oh. Harap gawin na natin ito. Ano? Ano ako, kaya sa pwede ako. Marina. Gagwa. Ubus-ubus. Ito.
Ayaw, kita card. Wipe out. Mana? Ikaw. 33. 33. 33. Ano, Rob? 33. Ano, Rob? 33. 43? 33. Youtube. 33. Password. Wow, mga. 0. I-search mo. Bago na ayaw. Pero zero. Dua. Ako gawa ko solo. Eh. Ah, Mga. ba. I. I. Very yan. Nata 5 wins. Ang 5 na ito. Wala pa ka lang mga Zero. Ha? Zero. Ha? Zero. Zero. Dua. Gusto mo pa? Gago. Pagkapag lima. Jake, babay na naman dito. Puro pa na yung gagawin. Hindi mo niyang gagawin. Hula ko daan. Ay, pa dito. Yung kabila ng karas na. May pera baby na. Naiwanas ka na to. Kaya lang makasal. Kaya lang. Thank you. Kaya lang. Kaya lang. Takot ka din. Meron nang malayan sa yung mga hindi matawan ay nakakatulala. Yung matay larang. Gutay ang iyong buwan. Kahit ang ating maga. Sobrang pagtitigan, di ko to pagtatawaan o binubuhat mo ang aking pakiramdam. Bigat ito, ikaw ang kapagaan. Tapos ano? Good. Ng aking pag-ibig o aking pinili, ikaw ang pinili. Ano yung same Rat? Yo, Lahat. hindi ka na Carl! Gago, punta kaya si Carl. Layas yung nilin tao. Buwa kaya nga yung na... Wala ka, Kuya Carl. Tugso. Yan, ikaw. Sabi na pala ka ba? Ay, ayos na. Ikaw na sa panagigitama. Teka, magtagutok, Carl. Kaya si Carl. Isip. Ay, doon. Galan ka. Thank you. Sila ka tugso. Go. Go. You Oh. will never, So. never get it. Go. Get it. Go. Okay. Alaman. Ating pinag. Ay, kapatid. Uy! Ikagana na kungal ko. Oh! Wala ka kayo sa idol ko. Tug. Next. Kuya. Now, Next. Down. Small makulangay. Go idol na yung gayo. Ibang laman ito. Uy. Bakla ito. Ito. Ay, puto! Tugso. Ako na tug. Ito, barawa. Saan? Alaman. Ha?
Baklaan. Oh, baklaan. Yeah, wait, si Brian. Zero. Ay, puta, hindi ko nakikita. Wow! Lulukutin ko na sa hirap at Ano? Ano talaga? Hey, job! Pipi, pipi. Yan, yan. Balik ka sa dito. Pepira? Dito lang ako nagtipa ka, eh. Rele. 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 Matarunan ka, ito mo nag-ball ka. Oh! Idol! Idol ang person, sana all age. Mga 40. Nagkabot ka rin, sibag na kabagaw. Bilapin nyo pala, ano. Alin na dyan nahayip ka? Ano na card? Awas. Awas na butog. Bubot, minatang pabawas ka. Ganda na kayo ito para naka... Hindi ka dyan magabang, tigba ka dyan. Musta? Alam, isog kayo ko to. Lahat, klik sila ka kayo. Dala si Botog. Di pa mo na si Botog na palo ka. Halo? Hindi ko kaya mamili. Sabi ko pa yung kayo. O pala, hindi ka ganahan. Botog! Botog lang. Botog na kayo. Ayak. Ayot na yung nagsususo ako. Magkala naman, bubul na kayo. Rele. Talaga siya ang buhay ko. Botog ka na kayo. Kung sa'yo kami mix niya, wala siya na. Botog.
di ba to? Pugit. Ay. Sabi mo si Megan. May ano kaya na ipiling si Lori. Pagkuman. May paman. Ganda ka to. Nasa puto na kayo. Teka, wala akong internet. Ano sa diyan? Sabaw na ni. Ay, puta man! Sino ba? Pangalan nga yun. Sino ba? Uy, nawalan. Ano nga, kamuha ko pa siya ng light. Light ko, kamuha. Baba, kamuha. Oh, that's crazy. Uy! Ah, bakit? Napagod siya tatawag. Napagod siya eh. Reload. Pero pala. One more time. Ano pa eh? One more time. No. Ay, kami naman eh. Come on. Sabong ka kaya? Wala, din. One, two, red. Wala akong balik na dito. Nakaya si Carl nga tayo, hindi mo lang pa. Bulog ako na yun po. Para mo ako, madala ako si Raven, pinagi ka, nagturong ka pa. Pusok na sa school. Let's go. Let's do this. Kahit magtulog-tulog pa kayo, mamamatay ako. Guys, magsugod Boso, puta mo sa butog na. Ay! Pakalat, Puta nga, you can't. Ginagaya sa susunod. Hindi na tibigyan pang pangalan din. Nawara na alas sa basketball. At least maalit ako. Naasa na diba ako? Puta. Lubog ba ka yun? Ano ba nga alam mo to? Ini talaga ito. Ito page. Bakit sila mo sa mga ito? Kahit namin dito, kapatid ka. You made this sound. Alam ko, ikaw. Nabuta ko kasi ano. Lord, nakapalit ako. Kasi daw ano dito. Ito, tablet hair. Balikan Dinagdagan ang na. Carl. Sige, dito ka. Coach. Yun na nga, yun nga. Ay, may bumbangat dito. Ay! Punta kaya mo. TV lang sa mukha. Bakit ka, Jake? Ano, Carl? Hindi na maglagabang. Ay, trangkol! Magaling ako sa umaga. Nakamundo ako sa loob. Lain na ako tulo ka mundo ah. Ah, tawan. Tatari pa lang. Di ba na, Carl? Lagi na. Sige. Sama-sama sa na mag-tira ha. Open.
Mo ko matuwa. Ay, ay. Ano, tangay na rin. Tanda mo niya kayo bang iba din tanga. Ano naman? Nagpira terus ako sana. Alat mo na, nagpira terus ako sana. Jake, kita na pagkakas Jake. Bubong si Butog. Bangat! Jake, ayun sa Jake. Ako po si Butog. Eh, Matara bubo na. Tara, tara. May terus ako sana ay. Mandiyo ako kaya. Jake, terus ako sana Jake. Ano Jake? ano ka ba? Parating ba? Ikiling ko ikaw, di ko matigpadin. Oy! Oy! Wait natin nakali. Alam mo kaya ko nani. Sabay si Gar, guys. Ako naman daw kung nakuya kanino. Kanya ka na Carl. Doon sa na. Mapaganda na nga yun. Ay, matahalan, pada mo. Yung, Kana Carl. Stepper lang, stepper, muli. Ya. nakuya ito, babe. Butog! Yun na yun. Darok balik din. Pagulong ka, man. Kami, lipa kayo niya, no? Right? Ma? At ako tigpadin mo. Ano na dyan, Carl? Anoan? Power! Abang nag-atik kanina. Pinabot ni Jake. Ako nagpagana ka dua. Pinatawag ko ba na dua? Eh, man, anak ko bala. Pero si Togs, Subsators. Banger. Bawang kumplate. Ano kayo pa? You. Kayo pa? Ano sa anak ko ya ka? Ako lang na. Ano na? Tapos ako sana. Wala yun. Abangar! Tayo sa rumah tayo siya ko sa Ano ba ako sa bahay na? May padi na, wala yung padi. Abangars nga ne. O kayo pa. Bubo. Ako naman, Jake. Ako naman. Ano yun? Total ano? About the World Record. Ayaw gago. Iso gago na ito. Ang gago. Mak na mata nga yun. Bakit ba, Jake? Pangalan ng kuya ka. Ako na. Anas kayo sa imo? Ha? Anas kayo? Oo. Tang nga yun na. Oo, bago si Butang siguro kasi katao pa. Wala. Kapabalik. O naman. Wala ko sila, wakta ko sila ako. Bawal tungod. Tutulungan. Hindi ka ba naman tutulungan? Diba na, Jake? Abang ka? Sang abang. Ano tayo ka dyan din nagluluwa? Siyempre di mo makakasay. Wala na patawag na mumba. Kaya ako yun eh.
Kahit ang nila Wala yung di ko ta. Off na ko di. Wala ta ka. Baltog. Irat mo na sana. Kita niloloko sila ng magalit. Basta na ko. Dito. Natararat ka, di mo kaya. Wala, black may dubi kita ang tao. Out naman ako. Ayo, nasuburahan ako. Out na tawan. Pa-restart na tayo. Nagchat na binili. Oh, ka. Okay. Subo ka. Ha? Sabi ko na to. Subo ka. Subo ka dahil. Tupin mo yun. Subo ka sa mga harap. Pero mo, kung ano naman sa'yo ay bago para sa kuya niya mo para sa pera. Pera masalah. Meron din sila. Okay. Kasi nilagay ka ng sipon. Wala.
Uy. Isa, okay. Ano, pati likod eh. Ano, Jake? Sige na. Mapira ka, Jake. Wala na, hindi ko. Stop na, sige ko pa na. Sawan. Simulator, may. Ikaw, kaya. Basta daw, may daw na rin ng artistic. Alas 53, ito ang pala yung play. 2 minutes lagi, 2 minutes ka na. Tulo, alpo, itsi, ito. Kaya pa na. May 2 minutes extra pangalan. Ayaw.
50 billion din. Man, ay 60. 60 B. Ang rainbow, 1 trillion. Paano? Ano kuya, man? Jericho Gabriel, gamit lang. What? Ayaw ka sa ko? Ayaw. Maliti ko apat. Dali, dali. Nakadecline ka? Nakadecline? Nilubig ako pa rin. Nagputi ko lang ko ano ako. Daming sundin. Kaya na siya. Nagkakad naman, James. Maski, kay ano sila. Parawan ba ang James ko? Sino sa nang ano ngayon? Di ano? Tinalo eh. Adiktin ba yun? Wait! Huge. Huge. Hosla. Wala. Dana!
Lahat. Hindi ko na ba kami? Butod naman ako maklik. Mahal, kita gamitan na sa mo. Yan ako yan. Ano ko kaya respect. Ano si Jimmy, cara mo ka lang sa iyo. Oh, yan. May lang po rin, no? 13 years old no. Ano na? Ano gamit mo? Ayun ito na ano? Pero kaya ko mag-silis sa mga nag-silis wala. Tapos, ikikil ka din ako locker. Cheater ako. Pero yan naman. Ay, puti si Page. Wow. Hindi naman sa nagsisil ito. Ano? Yun eh. Yun eh. Laban tayo si Page James. So, karam na ako. Ano? Kaya mo? Yan ako. Laban ka. Ano eh. Nai ka. Kung ito. Hindi. Ito. Ako. John. Page James. Hindi ba? Wala ko hindi pa. Lahat ako daw kasi ano. Uy, bilhin naman. Ay, ano yan? Oo. Okay na, may okay na. Okay, mag-spin kami. Mail, spin mail. Wala. Ano na ba ako?
Nalayan ako sa kanino. Magkaya daw ako. May tingin ka pa kanino. Daw, maganda na. Eh, bakit hindi ko na po dyan? Kayan. Kayan. Okay ka na namin. Yan mo, ano? Yan ka. Hindi na ako. Ano na, Moras? Sino to ko yun? Yan ako sa Mary. Ilupoy ko. Yun ang pipigay mo? Salamat. Nine. Baby. Oh. Tell mo, Kam. Where are you? Ay, si Ate Lisa pala. Ganda lang mo si James. Ano ko na naman ano? Uli na! Ano pang matino? Yan, dalagdag na. Kayo, to. Pero, ayan. White spin ako, Mel. Mel, white spin ako sa kasino, Mel. Ano yan ang tama? Mel, parang magana eh. Uli na si James! Saan ba? Wala man. Uy, si James! Ito, nagtitikat. Ah. Ano natin ka ba si James mo? Minaw nila kalaban nila iniyaw ako si James. Ay, si James. Ay, kamuhan eh. Uliw! Yan ya! Yun eh, litig ya! May si Paige James. May si Paige James. Edit ba nila? James! Ano ba? Ano?
Will! Wow! Fernaan! Isang gatalan ko na! Kung hindi pa lang kay... Isa na rin na tagaw ng kami. Shit! Eh, ano ba patay mo? Will! Ano mo di ka kalaya? Galo, galo. Umalik ka dyan! Gimel, nakatawa sa kanto! Alam mo wala akong magawa. Pasahin! Leo! Kabalik, kabalik! Wala na. Vloggers, you! Ano tungkol? Anting-ta. Ano mo, Jake? Ulo. Ulo. Hello? Pinipitay mo, Mel! Ano? Dari ko na, pao! Wah, ka, naka-brainless pa na. Ini? Arin. Ini yun? Thank ka. Unir na Martin and Glano kayo sa James. Kalabanan tayo niyo. Ang tagaman. Nakakalabala. Kalabusan, gabos. Ano ka gabos? Ano na, hindi mo lang pitay mo. Wala man! Putik si Jiko, Jay! Umo na. Gamit si Kudusoy. Oh my God. Na-stop ka? Jay, never stop. Ikaw nga, isayaw na ko. Alas na ganyan. Isayaw mo na ko eh. Yung manapil ako nga. Ulo!
Wala. Kaya kami babagay sa siya. Dahil ito ito ko din. World of Legal sa Australia. Matalo ko na mo. Kevin daw ako. Australia. Matalo ka. Brookhaven ako rin. Brookhaven. Ako pumusap. Hello, babae! Oh, yan, magdudulog ko. Ano yan? Yan ba? Google yan. Natay mo na kayo. Ito na, bibili ko na sila. Hanggang sa lang ulit mga pag-ibig ng level. Hanggang sa lang ay logo. Pero baka yan. 59 na. Hindi pa point sama sa lang. Talaga no? Pero ba kung sa defensive player? Let's go sa defensive. Dito ka naligo ba do? Ano sa video ko? Ha? Ano nga, Neo? Oh, Neo, may ano video niya, may trip tayo. Kung ano dati video mo niya. Tayo. Paul. Oh, napaw. Dapat play ito mo sa inyo. Parang louding sa akin. Tira ka. Tara, pag-ibig kita. Mahanap ako dito na raw. Ayun ka. Pilipin ka. Electron. 45. Ayan. Wala ka ang giraray. Ano ito? Pagbiaya ko. Hindi ko na ako nila. Ano sa nagpasok? Di ka tao na percent. Kaya pa kinito ka sa CPA niya ng percent. 7? 17. Hindi sa matitay. Pero hilipon mo ako. Hindi. Eman na pinagin ko. Hindi ko sa nakaitika ng percent. Ang pagkakita mo. Ano yun? Sa tanong guys. Ilan yun? Biyaya ko. Ako hanap ka nila. Ano Dalang kasi kasi yan. siya na ako. Dahil mo mag-init ito sa rin ano. Ano ko lang mga ako. Ikaw ang magsinasay na Ano maiinit. ano ito? Kakaon mo. Bawal pa. Yan ang mining mo. Buwa ka Mercedes. Oh. Ring ka. Ring. Ikaw na ring. Mercedes ako.
naman ako. Diyan lang. Ano, nai-connect ka? Dali na ba kayo dito? Yung babae yun eh. Lalo. Dali na. Kita yung date. Okay. Hello. Hello. Ano magsakay? Dali. Yeah. Oy, mga baso. Ano, pagkanta na yan? Bakit ang bangbang? Ilaw, marina. Mga boss. Abang. Kaya pa mga tao na hilig na ako nito ng Facebook. Facebook sa dati. Ben, ikaw mag-giraw. Ikaw mag-giraw. Pare na, dulag na. Ikaw mag-giraw. Hey, muna. O, dali. Like. Likod mo. Likod mo. O, dali tiyo. Ikaw na ba yung ganda mo? Dali, Jake, dali. May pulis. Dali sa kutsi. Ay, may pulis. Sakay tula. Dala. Ayoko. Hello. Hello, nagdala sa kutsi ko. Bali-bali lang. Okay. Kita. May naglalay ka sa ako. May pulis. May pulis. Mga mata. Ayun lang. Ano din? May pulis. Wala ka dyan. Ganyan ba? Bari ng ulo ko. Jake, dali. Ako. Para mag-ako. Dali, Jake. Yaman, dinin na manamanap. Sa kayo puntaan. Girlfriend. Bawa ko. Jake. Dali ko anak ko dyan. Morning night! Taray! Oh, so Taray! Bye-bye! Isa na lang kayo din. Pinaka po ako with Chico. Okay, nagagit yung mga kasi natin. Manasa kayo si Kuya! Dali, dali! Bye-bye! Dali no! Pasaliw na ano! Ay! Ako na! Ako na matry sa pamuntan! Dali na! Oh my God! Ako na naman! Wala ka! Ito na! Provinciano! Sakay na! Jake! Sakay na! Tatutrat! Oh, yan! Jake! Sakay! Dali! Dali! Dapat dali! Kumilo! Sakay na! Agatan mo na! Pinatili kumilaling mo! Ganda Siya ka mo.
Ilan daw meron ba yan? Diba, yun? Mag-inay pa kayo siya. Hindi mo niya puti. Ano yan? Alam ko. Wala. Yan, masarap. Yan, sila. All sinin. Nakapunta. Lunding, wala na lang ang tigaw. Meron pa ka dito. Ginawa sa kayo ng tigaw. Dali. Kita pa talaga. Pero, okay, okay ka. Rod, Rod. Pero kinsa mas pero kinsa mas ano man ang katawan tapos kita number 3.
Tapos, ikaw, baka mas makabutan, magyaon ka din ng bawal. Pag nakabutan, okay. Bawal ka magkabutan, magyaon ka din. Ano yan? Siya ka na? Mabuti ko. Tato ba yung daddy ko? Ano po ba? Mas kung na lang pangalan. Hindi nakapulit. Tapos mas Ay po, pagtali. Dahil ka, budak na ako ang okay. Pero pwede ka magalaman. Dahil ka, talaga dapat magkakupan. Ito may sarili mga sa inyo kumakas sa mga Saan niya ako? Sa bahay. Pinisoler na mo na tawagin sa Wala na wala pa uwi na ba?
may laro sa kabila. Yeah. Ano oras ang balik? Ano nga?
Oo, apat na by 5, equals 2 ba? Oo, apat na by 5. Apat na by 5. Apat na by 5. Ano?
Ano? Taon-taon, nakagawan ko naman. Ayan. Ayan, sabi. Ayan. Kung saan mo yung taon noon, parang manawag kong namuha pa kayo. Ano na ka? Pero kung mamakot ka, Abay, hindi ka sa dati. Ako, ano yan? Ano? Wala ko nag-ibig ko. Wala ko nag-ibig ko. hindi ko alam. Ay, nakatutok. Dahil kahit feeling, hindi ko ba itong
ano dapat pinapansin ko. Ako nung gabi na nagdala ako. Ako nung gabi nagdala ako. Paggamit niya, hindi may nagagamit. No, yung nagagamit niya, hindi pwede. Pamili niya pwede. O, tag-stay lang sa ako. Baka may middle ko pwede. Sakay na kayo dyan. Apa? Dapat ganun po yun. Kung makasukat po din, Diba? Puro kayo po. Ano ba, kung tayo mo ini, Ha? kumakanya ako. Teka rin. Okay. Papel. Alam.
Ayun. Marami sa akin nila doon. Marami sa akin. Anong pangarap ko yan? Shama. Shama. Ang number? 159123. 159. Ang password ba ito? Shama.
Mapabangal kami mo tulad sa sabi ko yung sipin inano kami. Wala may tulong siya, may gawa. So, no, kung sa electric fan mo ba, wala offline ko. Sabi ni maano pala sa hindi na daw. Baranganda kami pero may motor na. Hindi ko sa nagpapangulo. Kung ko ba kami, nagkalang ko, sorry, kung ko. Kaso na po kay pang allergy, ng ano, ang sniper home. Kasi man ko yan doon. Kasi kung ang abo mo, kung yun ang abo, Rockford, sino mo ba pina yung ano yung abo? Ay, so ba yung abo mo rin? Ano mo sa mga dinagiro ba rin? Yan ang kapatitan yan. Yan eh, yung mga Ako po yan. Ako po. ganda nung silpid. Sige. Ano? Ano ang arada? Kaya ako hanay mo na. Sinagdan. Sinagdan pada. Nato ko na ba ito? Ako kayo mag-iro. Ako mag-iro. Saka, isla mo pa sa pwede ko. Pinda sa wall, yun na siya rin pinangit ka na na body. Lamus. Kaya po po. Wala magbabe. Ang sabi pa lang din nakaka-zip line. Tapos, line po. Magalang pa sa nagbawal pa sa wala din yung magpatong sa kitchen. Ikaw kung delikad, di ba? Gusto niya sa kontaan. Ano po, naku? May kayo po mo dyan? Bye. Bakit mo ba nagbato? Malam. Malam ko. Masalap na dyan tayo. Wala po. Pero nung may mag-charge na iba, ako na lang. Sila unang corporate. So, ito, tapos may corporate pa para na ito. Yan. Ito. Ayun ba? Hindi ba kanya magtagal dito? Pero may hindi mag-dito. Ako lang orang manalig dito. Ako kayo. Kaya kahit meron siya lang. Pero bukan mo kaya kasi bukas ang mga tao. Right. Maraming dapat sopat na magsulat-sulat sa lahat. Jack, dali ka diray. Ano daw rin? Ayan na hanap mata.
Ayun, so ang pibuto. Diyan ko lubagang papangarap. Ang itong natin ko na ano so inano sa kanya. Ito ko na kinan. Nawala sila kung ayaw. Football is lovely. Ano pa yung jug mo? Napaglaro pa niya ng ano? Galitan mo kaya? Kaya din ako kung nag-garo sa rin. Medyo ako. Boleh terjadi. Dia bagus sekali. Tidak hadir. Itu Mailing mati. Namun, aku Tapi pulang ko kan, ano mo, kuat ko rin din sa bibig, di ko alam, hindi ko alam. Kasi lang sa lalaki. Ito, okay. Ano tayo? Ama yun. Ang pamilya ko. Ay na ako. Kami yung mayroon sa kuya yun. Oo, ginawa niyo. Wow, di mato ko ba ro? Open tabi na po. Na to. Iba pa bakante boy. Pero, Nagkakaanak. Hindi lang nahulog na nga yun. Akan tignan natin dito. Alright, yung pinagi kung ano na. buta dahil siya naka-control. May buka na dito. Ang kalbo ba gatin? May kalbo ba rin? Uli, yung may buka ba rin? May Raven. Ano rin na Raven? Ang mga akala mga para dito. Malabo. Selfie to. Mambali kita mo. Manang.
Wala, nagsusuot ko rin ang nakadya para sa kita mo rin ang pangaran. Diba? Diba? Napakapomong nila. Ako, kung sa'yo. Bakit? Magandang yun. Let's go ko lang ang review. Bakit? Ang mama. Bubo sa lang review. Wag na stay. Ito. Kaya doon sila nag-isubi ako nga. Utang inang hayop na taliginig. Naglanting ko nga. Nagbigisat na buhay, hayop na ha. Hello? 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 Ooh, that's crazy. Are you back in here? Oh, no, no. Wait, oh. Oh, double kill. Woo! Maganda talaga ako din ano tayo. Ano tayo? Ano? Wala na binibinabas. Subi na naman. Sabi na doon na yung iba yung kanangay ka. Gusto ko rin na. So, iba yung kanangay ka. Uy, ano tayo? Ano natin? Utang yung hayop na namin. Oh, nagbilis.
Pangalan. Ay, yago. Headshot. Ito. Wala siya ba? Sabi duli na ako. Hindi ko yan yun. Hindi, hindi kayo. Nakainig ka sa mga patao. Okay lang. Unang leg. Like, kung ano yung babo ko. Pwede na sa tato. Saan na ako? Ito sa ako. Ano, survive na naman dito. Puta ka. Ano? Hindi ko lang. Gayip ka, ikaw ang Ano yung ko? Kapalitan ko tulo sulit. Pinaka mo nag-link. Naging ba mo? Hindi ko. Claro. Ngayon, Wala kaya po yan yun. uy! Putang ina kahit nalingawang kung hayop na natin gimabag sa... Damos to. Lingawang kung gimabag sa hayop.
Ayok ka. Talayo, ayaw. Sinawas pistol ko. Ay na po akong nag-fly. Ayok. Yaw na ta. Dito. Utang ilang na ako yung ayok ko. Hirap sa mga gabo. Kaya ako dito, tulog. Sa ba, bro, dyan? Hello? Lapit ako ng pistol. Buta nga, parang ko. Tama, yun! Sumbit na ulod. Dito, dito. Oh, ito? Siguro ka, please. Hindi mo na ako nakapatawa yun. Ano mo? Ayun pa. Tagalog. Ang pagana. Sa mga pili ko, kasi mo. Dapat babae. Ako, party. Babae. Wala na ako, nakot ko kayo. Balik sa sarap, party. Wala nga, siya. Uy! Ay, putang nga, pinukso. Wala din ako dati. Today, Sunday. Then, Ha? Tangina mo ba? Ay, ako. pwede fix mo. Ay. Wala din ako. Lagi-lagi. Ako to sa akin. Ito ba na yung slide? Ako sa live, pagkakasya.
Ano ba kaya, eh? Hello? Ay, yung panabot ko. Ay, hindi mo nga yun. Pangayos? Ay, puta. Naamot, Quincy. Ginayip na ba? Bigla. O, bigla mo lang video. Maurag yung tangi. Bisa natin mo. Oo, yun, Ay, ayun. anong naratot mo? Eh, may hindi ko kayo. Kasi yun. Yun o, di pa nagdagan. Bali sa ano, di ba? So, ano? Aray, Di ba? Okay? Di ba na ito? Ang pinangako, pangayip namin. iwan ako. So, Pang nahuli. Ako, 1, 2, 3. bago ito eh. Ano ka ba na nga yung susuan naman? Ay, ito, tahan. Ginagawa ito lang. Ako lang bibigay. Hindi mo kasatuloy. Walang tao. Ay, ayos ka. Tao mo talaga. Utang na. Pinalit pare. Ano siya, pwede pang italikting at Ay, pala doon ako ba? harmony. Wala, pinagtut. Wala. Kailangan. Ano ka rito? Ay, pwede tapos na kung Ay, ano, wala. Maka-disconnect ang tao. Tigda, Quincy. Kung yun, di ko makakadin Ano sa. mo? Makaharap ko ako. Ano daw? Uri, maurag Oh, yung ginayip. kaya nga, kailangan sa akong nga. Bubuhagan. Oh, yan ang buo. Mayip ka. Ang una mo ah. So, Yaon ang tanga. ako tong ko, ano kung anong pangalan. Sana. Yo. Ako nga ng pangalan. Guys, Lundo. Ang tanga ko gusto ba gusto pa yun. Wasong gitu. Punta tayo, ikaw kung ayaw. Yes, bro. Ayaw pa na ito. Pero kami, nakulog kita. Tungan. Hello. I got this note today na pero ko ba yung makita na. So ga Then go back that God. Kasi go back that. Ay, nakuha ko sila sa mga ayaw. Tiga na mo ito Nilay na. 3. Oh. Ito na yung bibig na yun. Ano ba na? Sabi lang, patos nga wala naman na 50. Takas Pagkapasok ng din. ayok ka. Ito. Ini adalah terjadi. Tahu tidak? Puro mo. Tahu. Dengan itu,
Ay, anak na. Kataw sa tubig. Huwag mo na. Baka na rin. Literal man, literal. Ay, yan lang sa Daga. Ay, jalik sa kaibigan. Yung iksi botog. Pagkati yung kaibigan. Miss, ito yan. Oo. Ang ina mo nga yung perega. Wala na ito. Kuwari ka. Kaya mo. Yan. Tapos, Ako yung personalik siya. Ah. Alam ko dito. tapos ang ayos ang yun. Dito mo ba? Hoy. Oh. Apa kita bala? Dulu mo na may tingnan. Ay, may missing eh. Ay, no. Translate. Tagalog English. Ayop mo, abot ako ng ayop. Ulit talaga ng ayop ko ng abot. Tara mo to. English yan. Tagalog po na dyan ano nito. Basta ko nito. Bakit sex mo na nito? What did you say? Wow! Ano ba sa karap? Basta ayos dito. Magkarat. Oo, sila ako. Gusto ko naman para hindi kita bro. Sino ka dyan? Ay, Wah, abot ako rin Teo. Sa ibang mga sa inyo. Ay, manatang ako hindi. Anong dahil? Hindi yan. Open tabi, tawa. tawa. I-size mo Tiyo, i-size mo. Chabas. Huli pa si Maripay. Tika na tayo. Kailangan ko lang ako. Balik ko dyan. Ay, maarap lang ka ng ayop. Sabi ko balik ka dyan na ayop. Sabi ko na, kasama kumisog ka duman. O pwede di Ay, kaya. nagpuro nga kaya patan. Kung ka babae, yung hayop na nung napat. Ako tiyan ka nga po dyan. Abot nga ni. Di ba sa inutan? Pasukin ka na sa laki ko ayun. Oo. Ikaw na mag-ano. Ayun. Utang na ayun, tanlog na akong ayun. Puta, mas malalim sa Gia. Ang tagal mo ka dyan. Lalo sa pagkakabay. Hindi peso. Utang.
Pati magsawa kaya pa na ako. Hi, Kuya Don. Here. Nasa labas kami dalawa. Nasa labas kami dalawa. Hey. Then, Dixon Dragon. Dragon. Lagi dari Garudo. Ano po yung wala? Wala na pala ng tangay. Wala na kayo pa ng bibig. Tangay. Yes. Utang nga yung adversity mo na sulit. Yan, success. Wala ako pala bigyan. Bebe. Utang ka nga yun. Hindi niya pa. Kaya pa niya. Ano ito? Tete? Matulog, Tete? Dragon, hindi naman natin nagkaroon ng mata doon. Ay, Ah. Hindi ko pa. pinasasaka naman yun. Pabinali siya ayo. Ay, jadi na rin ako naglaw. Diyan ka na lang. 500 pa rin yun ah. Pero kung Ano din nga ito sa tatlo ay. nagpilo. Ay, magdiba ka na. Ay, right ako. Ano tayo mo kaya, maatay kaya, saksak. Alam mo, Rob, Ano yun yan ang 18 day na. Mga 53 ang kakakal sa babao. Hindi kaya ni Kuya Jun ha. Hindi kaya. Hindi kaya. Nagtatawanan ang ganyan. Hindi naman kaya. Palag. Dalawa mo nang buhos na live eh. Nawala pala di ba na yung ay nito yan. Dalawa mo gari kita. Diyan na natin gamit kung ano ka, kaya ano, may exposok ka. Dari ang gamit ini. Dari. Kamu, From 28 ay 18 oh. Dito po siya, napakita lang ang dahil ko siya. kaya pa, hindi na. Bakit hindi niya ako expected rin nga
Wala po. Kaya kita na muli din. Puto na lang, puto ayaw. Dito po yun. Kasi hindi mo clean yun. Akala ko kung kaya mo, may ako. Kung nasa pala na hay, parang namadali ako. Eh, Dapat yan ako yung ito. what ako, iba na lang. Hindi, naglang po na. Nag-loob eh, tayo pa. Pwede. Asa? Dahil wala ko kaya mo doon. Kaya mo daw. Pwede. Gumano, Pwede. Ito na ulo. Pwede. Gumano, 18. Ha? 18. Hindi. Room 18. Dahil mga tao kami masanduwa. Yan. Iba na apla di dyan, iba na sa loob. Ito na ka. Nakaka-sultana yung pala iniyo. Nagawa pala nga, sultan. Hindi pa nga. Iba na apla di dyan. Islam. Ha? Tawan sa? Hindi mo tanong yan, room 18. Big city na eh. Ito po. Big city. Dragon. Ay, Yun daw ba, yun daw ba, dali. Ay, sa Wala patakot. Matutulog ka dito. Islam. Ba't Parang bobo. Ito na. Pwede na. Nakaratas mo ba? Dahil mo na daw ko na kumain ng sabi ko. Ito na, gawa na. Bobo, yun. Araw. Baka na, Joe. Utang ba yun? May silpa, ang ina. Shield. may shield ang pinuta. Hayop ka. May silpa po ka. Yung tangay, ano pang hayop na ito? Ay, sumabot! Tapos na ay, hindi ah. Nagtimat-timat na siya. Ito na, no? Ano? Nagtimat-timat. Tumatulay pagtag pa. Gano'n ba nga nagiya? Sorry, yeah, yeah. Sorry, I haven't shared. Full na hayo. Utang pool. Hayop ka. Tulong kami ni Chris. Ay, ito sa Gamit ko na yun. Gamit ko na yun. Big city dragon. Sige ka na.
Doon ako dito. Tama yung tayo pag ano. Wala ka mag-ibig ito. Alam mo, TA. Utanay. Utay yun naman na ayun. Utay. Tagan naman na ito. Matataas na po yun. Habang ang tiwala ito. Tama na ito. Bubo mo ng islam na yun. Sir, hindi. Correct na yun. Upaw. Yung Ay, parang masarap siya pa na yun. ay, pero alam kanya ba? Masarap nga pala. Nauubos sila pala po. Ay, putang ina! Ayop ka, nahulog ako. Ay, putang ina nga, ayop na na, oh! Ay, nakalog sa ayop. Nahulog ako. Ayop na, malalo sa taas. Nahulog ka na din, ah. Hindi na kapalit. Ako nang lahat. Direct in job. Hindi na siya pa. Ano, card? Bili! Ah, so kita rin dapat may turno pa rin. Hindi ka mo. Ay, na parang narutan ko mo rin ako. Tumbira tika. Diyan ka na ba yung tumbing? Ha? Diyan card. Ay, matatarik ko. Ay, ako. Ganda. Ay, meron sa luwas. Pagkuhan ako tapos ng building na sila na. Pero nakaka-search dito. Wala nga. Ha? Wala nga. O, paano ito? Yan naman, matag siya. Okay, at? Hello, go, killing to do. Hello? Wala ka nakatulog ka na. Ano, pag kasi, iba mo sa'yo, iba mo sa kuya. So, kasama na magawa, mental. Ayaw ka mo? Saan?
ka na. Alat-alat, di ba, bro? Wala naman nakakain. Tumutok na iba rin naman ang nare-retreat. Iba naman ka ng email. Hoy! Lingan Iba naman ka ng email. Nagamit ko pa sa nahay ka sa bago. Iba naman nga ka ng email. Dawa kami tumangon yan. Then naman na, ginamit ko kasi bago ba ba? Yung email is, ano, then naman na pili gawin to. Ismusok up to 9. Pag nakagila, agila, ay ba mo na nagila, medyo na. So, basic training. Video rito ay agila ito. Basta yun, hindi mo na nagagamit. Kaya dyan dyan na agila. Ano yun, ayun. Mabili na sa daw. Bawara kayo ng badin pa. Yung mga bawara ka ng ismuso, bawara ka ng badin. Ay, ito, pistol, may gamit mo. Sige, ito, pistol mo. Pinig no ligo ako. Ganit lang mo gra. Hindi ko wala akong ako. Sige siyang Carl. Ikay, ika. Sige. Ano sila sa taas? Sa taon ko tali ko yan, nasa bahan, nasa lake. Ha? Nasa brand house, nasa lake. Then, nagpundo. No, tubi ko na lake. Lipata, lipata. Yan. Mati na sila. Yan na, sige na dyan o. Start, tayong gulit siya niya. Kakuya mo yung ano. Ito, wala ka na sa kakain. Ano tala? Ano ba yung mukha? Ay, bari. Ha? Bari, sabado. Ang daw. Yan na, ayos ko sa tao. Wala ka dyan Carl. Unod mo. Langangas. Ang daw. Kaya nga, nari. Ngayon ho, hindi mo napagana. Click. Ang bala ka nga. Punta ako. Nagpila pala din sa kasama. Hindi lang. Yan pa ng tumbling. Promote. Wah. Bukas na tumayo. Bukas na oh. Oh. Abot na sana ako dyan na. Ay ba, magkatalikod ka lang sana. Ayan tayo. Pinatid. Hindi ka man, ba kay Ganji? Bigti na nana. Ted. Ted. Dragon. Kasi late okay dito. Magod. Normal na dapat yung daw. Rumano. Sabi na lang, pero hindi na natin step na. Maswerte na natin sa manaybe. Ayo. Ayo.
Parehas kami, ano, parehas kami. Ha? Sige yun. Kaya naman, kasi nga nang kailangan no, sa kuya, bumuka, I love you ah. Ako, ginamit ni Riming. Ay, yan, nag-art. Ano? Ano pangalan niya daw? Uyo, ginamit ni Riming. Diba ako? Ako na naman. Ano mo sa Carl? Oh, may siya, oh. Diba, kayo mo na ba nito? Ano din na Yung, waka, bisa din kaya na, ipapicture, nabawal siya. Ay, di ko pa malating acceptog. Ano, ay, ano, ano, na dinikdik. yung nabagay ni Carl. Oh, Upet mo na to. kaya, May nagdadamit kayo nito. ano ako, gay? Oo. Yung dating motor naman sa nakalagagamit din. Ano? Wala yun na, Carl. Hindi ba ako? Eh ano? Hindi ba ako? Hindi, wala mga taga. Tulolo ko pogi. Wala ka Nawalta mga ko, wait, VIP. nawalta. Nawalta ko yan, nawalta ko yan. Hindi kayo on. Taas! Taas! Ay, nahulog! Alam nahulog! Alam ka dyan, Carl! Ay! Okay, step ko na na, you. Puta nga yun. Nabalitay na nga yun. Hindi ko alam. Para ba Ingat to? ka na mo. Para ba to? Yan, nadakla. Nakapakulo dahil siya. Hindi kami nag-pick up say. Limang oras kung kayo dyan, Carlo. Kasi nga nagtakuyaan. Gamit na ni Ako Ribis. ito si... Sigano? Gamit na ni Ribis. Hello ka dyan, Carl! Magsagayin ka man! Gago kaya. Wala ba to? Isang ko na. Ayan to to. Tagal-tagal na lang yung biya. Plus ba ito? Bilas ha? Ito to. Ay, bako. So, Oh, 1.6K followers. Ayos ka. Uwi kaya. oh, Jack Carl, ano na? Ala, baby na. David. Aron. Bakit ba ba itong day? Wala ba din lang? Pagwiling ko. Kung ano na para di lang, ano ko to? Kasi hindi ko na matiis. Bobo! Bobo! Diba na ako? Rockstar. Hindi kayo. Albungero. Hindi ko lang basta hanawan mo ito pogi ko lolo ko. Ay pogi, ano ito? Pogi ng lolo ko. Mura ko ito mga VIP nga yun. Mga sniper bagang VIP. May sikat baga? Ha? Bagong VIP na may sikat. Ayos na. Puta nga! Nasa likod pala siya Ayos na, di ba ka ali-ali?
Hindi ako naka-extra. Hindi ko na. May ano yung dito yun? Minawas pa lang kaya kayo. Hindi parang ilang beses pa lang kaya. So, Ay, kaya na email mo. buwaba ko magpasibagot pa iyan. Yan. One. Anong mo ka ko? So, marabalil ka na lang. Kung dapat tao ka, pakutak ka. Ano ba, linubi? Yung naman, yung naging bago ko tayo. Ayun, nawala si Carlo. Ito naman yung Diba daw? Ano na? Likod mo, naman ko sa kalyo. Yun yung gata, saan. Wala mo. Carl, nagpundo ka pa, Carl. Ano kayo dahil nasaksa ako. Group raw. Yan yung DXM Tisoy. DXM Tisoy. Hindi ka rin. Alam mo na dua. Hindi na kita. Ika, ate. Hindi mo kayo Third charge liit. Yan yung pag nakarating. Rera. Grabe ko. Ano ba, George? Ang room. Dahil ka mo. Yan. Oo, wrong 18. Hoy, Ikaw naman sa lainan. Di ba, Tutet? Oo. Ready tayo po. Hindi na ka. Aluy mo ang hanin. Narinig dito. Mga Sabi ko. Ang buta ang medium call. So, ang tutingin up. Sabi na dua. iyo. Water sana. Live ka doon. pa dyan kitang Buka lang. Aray! Aray! Na. Pwede mo oral. Bawa sa hindi. Bukas ka kuha ito na gani. Hindi ka na bukas. One day tiyak ko lang paano. Ayun. May mga bal kayo na Baka man ito, accident. Ano, bawas lang. Pabila to. Nice one card. Oo na nga. Yes. Nice one card. Bawas na sa
Ay, Ito na ako ito na bawa. Mas nawa ng gusto. Hindi na ang buhay. Ito na ay. Boy! Bawa. Excel card. Sige nga card. Oo, galang ka dito. Ano ba? Kung ako, Eh, hindi na gusto ka. Ang baga. Ano yun ang gusto? Hindi, kayo po mga supply. Para yung upuan. Ang gusto ka dyan. Ano yung bari? Babi? So, kurang mo dito yung nagkadaan. Tapos, eh, baba ka. Kaya nga, kung ito kaya nga ang buhay. Kuya raw na tama. Yan ay ganito na ayun. Binagagi. Ano yung mga pagbaro? Maluwas ang tayo. okay na wala ka rin card. Ako sige. Salud na ka ba? Bakulod siya. Ikaw nagpawala. Ay, yun ka. Baba pa sa nahin. Ang gabit-tipan ko. Kung nawag ko niya pala ng kaya na yun. Kaya natalagay mo siya. Ako sa ay. Nakabang na ka. Maalo ka pa. Nakahabang na ka. Nakahabang na ka. Ano to, sa ano? Nakahabang na ka. Pag nasa isa Salamat lang lang po. Sige, sige, kumakain na lang. Ano ka ba? Huwag mo yung mag-ano ng mga... Nasakam pa dyan ka. Nadagit si Card. Hindi mo yung mag-ano ganito. What? Ano yung Ano yung Ising ka kamagluwas nga, ka? ano? Ano yung kamagluwas Atin na yung nakakabya kayo. Kaya dahil mas hindi ka. Kaya po ano talaga. wala talaga ito. Hindi ka naman dito sa laro. Pero may ulit siya. Alam ko naman, kasalanan mo. Pero tao pa rin. Gusto ko pa. Ayaw pa ka. At hindi kaya. Buta kaya kahit eh. Tapos ko na kahit eh. Sobrado dyan ka. Sige na, never nice guys. Ayun na, Ako na. Ano? Marami mo nakakapagpag ka na. Ay ko na to. Sabi na nga, ipag dyan ka, tigilot. Pero may ako nakaganda na hayo. Ilan? Ayun na. Ayun to, siya ka, tigilot. Pero nagpagpagsak na hayo. Oh, yun ako ko mo yun. Mawad, ito, yung bigay tayo. Hindi ka mo. Hindi ka mo. Ako ba sa ulo? Kung nakapay kung tuloy ka. Ayun ang card!
Itu, kita utang. Ganun po kami. Pangayos yan na. Diba, bawal? So, di mo na umagulit doon. Ito talaga lang ulit na yan. Kaya ang kakain ko na kasi ang bahala ka. Kaya ko ito na ako. Ano ba ulit siya? Kasi Wala daw si Kusay. Hindi ka na ano sa taas. ang balas mo ano? Ang balas mo. Tyson ka. Tyson card. Alexa, to Alexa, Alexa, Alexa. Nais mo pa din kapala ko nga. Salamat kay Captain Go. Ay, magaling to Go. Diba? Tanapulot ko siya. Kulang kayo nga. Ginad. Wala na kawan yung ipag ano. Ito ba oras na ba? Sinarukan. Buwan. Ito ba ginad? Ito. Ang ilang hayop ka sa Ako dali dali na kami sa ating bukal. ay, di puta nga ka naman yun. Dahil mo na kaya ulit siya. Anong hayop na hindi kaming biyan na hayop? Hindi, masyado ko yung Sinunta ko rin yung sinahay. Pag naipagawin niya ng sticker ng hayop. Dapat pangarap mo, ano pa mga pangayos ka. Isabot ako ang bibig ng hayop. Di pa nagdadara. Pwede ba ba? Pwede ba na
Oh, saya. Ay, ino. At kita na sila. Kita ay Pero man ko di pasabot sa pagkakailan ka na mga pero kita ko mo na po yan doon. bukod na kabala. Ano nga, duwa tong kita nga. Wow, palit yung usuaryo. Wala karakter. Wala na ko kahit. Sarap na na. Kaya mo kahit ko na ko dalaw. Pag nakasulit pag na Ano kaya ang gawin mo daw? Duro din naman ay sa type pag ano na si. Hindi pala sabi ng sita man ko sa hindi ito lang tayo. Pero wow! Okay mo na Carlo. Ito kita ko. Wow, ano ito? Nag-live pa na naman. Ito pa. Isipon mo kalasa na. Oh! Isipon mo kalasa. Eh, mga kita, hindi mo na Buwan ang Kaya buwak pa na ito. Ano ka ba na sa kayo? Hindi kita
na, ikot na. Ano na? Uy, puta rin ito yung lobby. Ay, ako yung ayos mo. Eh, like. Ano na rin botog? Yung di ba ay botog? May doon ang ayos ni Katay doon. So, di pa ito nagdadaan. Ayun. Tama ko lang kapag tayo ito. Wow! Putang daya ka na yung payo na kahit may bawa ka. Ay, dadalhin sa uli. Maraming bukta naman. So, pinalo, may ano? Kayuhan yan. Paano na po? Pero po, sa ulo na ito, ako yung babae siya doon. Pag ito kung sili nga dito, yun naman. Eh, naman, may mata ko sa layo. Dapat na yung instant mo. Nakawala ako kasi ano eh. Maganda na naman nakapat na. Oo, gusto na lang ang magdugo. Ayun na. Pero taro. Dahil yung piyak. Para na, dati ko doon. Kasi kirahan. O, yan na. Wala ka rin pira. Hindi ako tingnan ko sa nakatuwa. Ang ano? Ready. Dali na ba? Kuya John. Uy, nakal, dali na. Aba, ako, balik ako to. Ikaw din.
Jadi mo na mabuhay na Ah! Ay, puta nga, yun pala. nakalulo. Ano na, ibarba kaya, madali mo na sa mabuhay. Yung karna doon, alam ka ka lang magpunta. Anyway, ka pa. Alas. Wala ko na nakakaabang. Hindi ko sa ay, kaya naman kung sa say mo. Wala ko ba nakakabang? Ayos na kinintay kung sa atin. Alay, gagawin na ba yun? Wala ko mo. Ay, lang, bago. Ayan, nakakain ng kumain. Oh, parang doon. Tubig ko na doon po. Kaya ka pa. Ito ginagawa. Ano ba din sa ginagawa?
Wait na. Ayun ito. Kaya namin napunta eh. Maaari. Yan. Bago ko. Wow, sabihin. Sana all. Ibay mo. Ano ba yun? Wala nang ulit ka lang mga dito. Talikod mo! Pero dito kaya paligat-ligado. May lugit yung tingin sa radyo. Lumpia ko din bigay din. Diba ko na kung pwede mo alam na ito. Ako sa ganang room. Ano po na ko sa ganang room na logro ko pwede ba sa room na. Ano pa po yung sa room na. Ito pagsamat sa kanila. Talaga sa iyong pangalan. Wala nang bayad. Pupunta mo lang. Kwenta, kung magayon mo ng kanila. Oo. Bakto ba? Ano naman ang pag-book? Uy, sus. Nagulaan. Mura, Juan. So, ayun na. Ayun ang mga Ayun na. Namumula naman eh. Ay, ba? Namula na kasi sa rupa. Ito pa. Sorry, ano. Tabo. Okay na dyan, o. Natog! Ano na kitutog?
Open lang tayo eh. Okay na ako dyan, Tol. Mura kung dilig eh. Ano yung bilang, Tol? Uy, Tatlo na nga yun, eh. Dito lang, punta ka. gawa ko hindi. Gusto ko kuha yung pinatayo. Ako, matagal ako kumain. Tol. Nangyari sa kuya, dahil bigyan ko Ha? Nagadan pa. Diba? Ano ba nagbigay yun? Ano ba nagbigay yun? Baka ko na ang barangay permit number ka. Hindi pa. Ha? Inyo. Subuhan mo na ito. Dawarang dawar senior ka. Kami pang people. para di ko po na. Best. Ang ilang talaga. Just take me right. Yeah, yeah. Take me right. Yeah, yeah. Uy, puta ka na yung nice ka. Kaya ko sa kata. Walang mating-ting. Putang ina. Abot siya. Putang ina nga. Bakungay. Gago. Ay puta. Ay, kumayo. Wala ka! Ay, kumara. Tubo ka yun! Tumana ka! Hindi ko pa alam kung bukas na yun ang pala na. Hindi ka ito. More Yo. Kaya gusto mo kanto. Alaman. Lalay. Wait, Uy, Nauron, dito, sila. Mausap ko siya magsano. Anong sa, di man akong ano, naro dyan. Dito ko malay na. Maharap pa kita rin. So, wala yung gawin mo. Ay, kayong yaw, no, prenta ka to. Yung ano, 11. I love you. Oh, nagapunta sa. Sila dito quality karambi. Not much. Hindi naman ganun, hindi makuha. May jungle light, no?
Ano, ibig sa So, ito yung pinura na, mas yung pinura niya. Pagkarap, 20 na ako naibig. Ikot ka makikita pa. Isa sa aliw. Eh, sa kakaling ay. Ito ano yung giro? Bata. oh, ikaw yun. Makasaman gumano. Ang lani. Siguro kami dito. Ah, matulog ako, matulog lagi. Oh, nagigiling ako. Wala, may isubong. Ito na ito. Nagkalayo. Punta kayong lahat. Oo, naigo. Ito na, ito nga yun. Ay, dito ako tukoy. Ay, dito ko sa taas tukoy. Ah, tukoy. Ayun na ako. Tukoy, tukoy. Alam mo po, ano? Alam mo. Ganito ko pala pala. Alam ko din, dapat isit na po. Bibigyan ano? Matulog ako. Kulik, may nagamit. Yes. Ang ina mo nga yun. Kasi yung pinagkakating ayos ko eh. Mga mauli yun daw mga ayos na. Inurian ako. Kinig. Hindi kaya. Sabay na kaya ako kinikir. Hindi na tabog. Mahabang ka naman. Para nakagalan kita ng pidaso sa kahit. Hindi yung ito, ulit mo na, wala mo. Para naging triple kill na kahit. Kinig ako ko. Uyo. Yung para iko. Ulit na. Ikaw. Kurate mo ka. Ay, kita ka. Marang ka pa sila. Uy, nakasalaman. Visit lang ang mga. Kaya lang kira na rin. Namay na ako pa dito. Kukumbiwag ko kumain mo. Marami kami. Brother, ang batwing. Hindi kasi kumain mo ka na. Wala, pati mo ko sa ng barbecue. Nagpatok ko na nga, hindi na ako natakbo. Wala mga ka. Ay, sabi mo mo na. Beta na ako. Ako ibalik. Ano sa bigyan, ito na ako dito. Yan na, alam. Sabi ko yan, bigyan mo daw. Hindi ba ako? Wala ka lang yun, no? Ito na lang. Yung may nakatawa ko, no? O, hindi ako. Pwede na ako butong.
Ano yung guys? Yung Aldrin. Yun. Ang big mo. at nadalas na. Nag-break niya, ano yan o. Kasi, nag-break mo naman. Nag-break na kita. Oo, buka ko nakaready na o. Uy! Pinintaro! Ang pwede na butog. Alam mo na, Iris. Ano ka na, ito kaya manayip ka. Ika na nga magana kayo na. I love you ang yan mo. Oo, tayo na muna ka. Love. You. God. At ikaw na po sa lahat ng mag-ayos sa ano mag-imit din ako. Ang pangalan niyo? Kasi kinakawa sa dito na dali. Ay ano ah? Ano mo ito? Mga ganyan? Ay para kami ani. Ano ha? Ano mo daw ko paano? Ano? Sige natin. Ano na? Pwede na kita dyan ako parang dahil. I love you. Happy birthday. Narin. Uy! I love you. I love you pala. I love you. Ano to? Go. Ganyan ako yan. Magkakirahan. Tingnan ako. Nalabot na kasi yan. O, duwa na. Ano ka yun? Kuya dyan pa. Ada na yan. Ano pangalan ni Kuya John? Ano? May ano ba kasi yung pakinas na. Dari. Diyan ka mong cheese. Lahat machichigan ako. Ba nakachich lang? Uy, ayun lang. Pinapulit yung gulong. O, yan na ka John. Active. Invite na, invite. Accept. Active Kuya John. Yung may tiray. Na-invite na medyo. Teka lang. Pag-tiray yun na. Yan. Pag-tiray. Mga kaya mag-tiray talaga. Eh, paman ako na dito ka, John. Active. Yung na, na-accept ka na. Eh, paman o. Buka paman ka na. Yung na, yung Ako na. Ano na ako? Asterisk. Hindi niya pa ngayon ako. Wala pa nga rin dumano. Asterisk ka na. Dapat na ako duman. Asterisk. Ito yun. Bago. Meron yun. Bago. lagi yung kami. Sorry. Kaya mo na. Ay, silver na ako. Silver 5 plus. Ano man yan? Human na eh. Madaya mo na ako. Ha? Asterisk. Kang kataon. Ako ay katakataw ba? Ang sabi ko mo. Yuba ka na ka. Yun ang pagkaw. Search mo na. Oh, invite na nito. Na-invite na. Next week topic niya. Ball. Next week. Isang phone ng pilay. Ano ba tayo na duwa? Dua mandata. Sibuk. Banana eh. Ha? Busa. Ayan o. Agay na. Wala. Dali ko na lang ito ma-invite. Ano yung wala tayo. Ano yan? Yung nasa Link na ka mo dyan. Hindi na ako yan. Ina-invite Invite na kami.
Bumalik ka na dyan. Pwede yung pa. Pwede na ako. Bumalik ka sa dati. Magaganda, mga araw, yaw pa o. Wala man karo. Pimpita na siya. Paano mga nagalaw? Wala naman yung sarap sa mga ano ko. Nalagaw din. Pinakalit ka, no? Nakon? Gusto mo, yan. Warag lang ang pag-mapag man. O tatay makay, may paano, no? Ako nagagay dito. Parang tao, turong kong giraray. Hanggang lima, ini hanggang lima. Hanggang 5. Oo, yung magaw, hanggang lima. Pagkakiray. Hindi ko nakadunok. Pwede. Babalik ka, mag-server ka. Ano na rin yan? Parang dilag na eh. Bakit siya mag-ano? Ulis na yung pira. Okay. Daw, ano nga? Kumain siya. Tayo manggiray. You know. Ano na, nakikita na. Magigit ka. Ano? Payong, pati payong bang, ano, payong, magbibig ng Ano, mga yun. Nakadyon, sabi. Bye. Oo, may ganun. Ay, si Pana. Alo, yung pinuding. Ako nga da eh. Nataring ni G. Niridik si Kuya John. Ang LG. Nakaridik ko. Narinig mo. Yan na. Kita na lang tululugod. Yan na. Angat. Apepan. Ako malagot na invite ko. At ako na may ano ba nga? Ay, bawal ma. Kasi kita, imbita na ako. Pwede daw to. Ako na, ibitan mo. Hindi na ako. Pwede. Nakalaog ka na nga. Tignan mo. Oo. Ikay na eh. Si Kuya John. Imbita, nasa John. Eh, yan o. Wala. Oo. Human nga ni ikaw. Dugo. Ay, paano kayo siya? Si Kuya John, ano? Kaya mo na kaya siyan. Nakalog na no. At baka din. Oo, nakalap yun. Orang tiyo. Kata nga yung gawa. Question pa na. Si Kuya John mo na ba? Invite na gira ako. John, nag-wait, accept. Nag-accept pa na ako. Accept Eh, ka. accept ka na. Hindi ko man Alat matarongin mo na kita. Tapos invite ng tayo siyan. Kat mo na yan. Una. Hindi ako si Kuya John. Hi, man. Alat na yung tigman doon. Ito mga ginari sa may ano. Welcome to ano. Welcome to Crossfire. Haluyin. I love you din naman ako. Hoy. Invite na ako ano. Kapalik ako. Sige na. Yung gano'n ako. Ayaw mo gara. Review mo gara. Ikaw mag-invite mo doon na dahil mo balam mo na. Hindi ka kaya nga. Hindi na ka. Ako din. Safe. Okay, medyo pa. Wala na ako yun. Active kayo yun. Yun na. Yun na, ready. Problema kang ano ko. Kaya mo makalapit. Yun, sa keyboard. Kita sa iyo, sa iyo. Sabi ka yun. Sabi pa John, sabi. Sabi ko yun. Sige na, Ay, na. ay, pag-ship ka na. Oh. Tira, nakulod. Bago ang mga Back.
Eh, nakuha din ko talaga sa ipin. Ganda na ko. Sabi ba kaya ba? Kaya nga yung para. Na-sniper ito. Sabi nga, Ginat. Sniper pa ba, Tantaro? Ganda na ko. Gago. Guys, Gago. Ayun sa college ko. Mana pa ina lagi pa sa email. Ikaw sa email. yun ako sa likod mo. Nagsinugan nga na ako. Tama ka ba? Ang gulo ko ako ng house. Utang nga, pin. Kaya niya, tatago ako na, hindi ko ako masyado. Yan, alam ko, pagpuntungan. Sabi na doon sabi o. Ano? Chat lang. Ano pa na ini? Ay, yung tao yun na. Yung tao. Kasi rin tayo mo naluin o. Baba ngayon. Ay, pare ko pala. Dito yun na. Ano? Sayang. Puta na bulan mga ano. Ay, hindi mo na galing kaya ba? Oh, Kita pa din ako sa iyo. Okay kita. Sini. Sige nga, bago din pang kita. Ay, putang ina na. Ay, mana daw na ligay. Biglang sa kontrol yan, ang chat nila. Ganda na. Chat nila. Mario, puti ko sa baba. Yaw na dyan, mataas. Puta ko. Kita magama sa baba. Doon ka lang. Ayun na, dito ang Gago. Kung pwede sa ano pa eh. Nagpapatalo sa mga kita ba, maganda. Yan, mabis mo para naman. putang ina man sumaling ko ng balik ko. Alam na, ito kapita. Sir na masarap ko ta. Hindi naman na makadalitigan, no? Nakabantay na. Ako manunod na ako. Dabo. Ikaw mo nag-plan? Dati. Ikaw hindi. Dapat magtanong mo. Wala, gago. Ako naman. Sabog naman lang. Pero ako ba dito? Kaya sabi kita sabi. Makaya na talaga. Sabi niyo, sabi kita sabi. Bigyan na kita sa eh. Hindi sila po. Yan. Yan lang ako. Ipo. Eh, pwede ka kang buhay. Wala kaya dapat dalan eh. Puta na yung panay. Uy! Atas! Gigawa. Atas! Wala na nga. Sige na, wala naman. Ginadala ulit. Ay, group ako. Tamang kain. Dito. Oh, yun naman yan na kita. At kinagay do. Ako ba nga po yun? Ano wala ka lang ba? Labi na, no? Wala. Ano yung magkano mahaba? Naku, tudilig ka din. Hindi ko ako kabalikan. Hindi ka mag-W. Ako, control. Ano daw ko na? Dito na. Ah. Oh, Ganun na po kayo. Ano daw?
Buhay ka kuya, mag-direct ang tipo ro. Kaya grabe na tayo na ikuha yun. Kaya ito na naman ang alaman sa mga kaya natin. Nagreklamo ka ng pwede. Abang manood, yung ako dito, madali nga eh. Buhay ka. Nagsakat pa lang ng Ay, guling ang body. Live on. ayop na yun, natin kita yung pala. Yaw na dyan, ang mga natulog. Ito, Bakit ginanong ginanay? Ito maganda ng alaman. kita lagi, hindi lagi, hindi mo na pa yun. Ayun, tayo kita. Yung tatapang. Ewan na mag-direct ka na. Dinadirect ka na. Nice. Sabi, kita. Hindi na, sa kalang so, dumanong. Yan o, yan o, yan o. Kaya wala. Wala. Tutubili ka sa raw. Depende, sabi. Kung magtanong mo, sabi na yan, sabi. Utang mga kayo. Puta! Paras nito. Paras nito. Utang hari ka ng kutsilyo. Pero kita matalo. Kaya yun na, kaya mo na. Sabi nila kung dapat sabi. Ay, mga parato pang lang. Napag-isa ko. Ano, Gigi? Eh, wag mo yun, Gigi. Hindi ko na pag-ito na. Ako ko na, alam ko na. Ako ko na, sa daw po nga yun. Nabubuo. Nabubuo. Puta talaga. Uy! Ay, mabasta. Mana dengan dalam, dengan dalam. Pwede naman dyan.
Ano, ano, puto. Wala na, ma. Nag-ready ka na ba yun? Yun na. Daw ka, nakamunta ka tulad ka. Wala ka, wala, boy, tara na, boy. Ano pa ka na, boy? Meeting. Ano pa ka na? Ano yun? Ganyan, morang mo yun. Oy, morang mo nila. Hindi ba ka lang ito? Ano kung siya nila? Layo. Siya nila. Ayaw, non. Ay, kaya na ako doon kung makawala nila. Alam ka nyo, lagyan ka. Hindi nakakadulog mo nila. Lagyan ka kanya. Lagyan ka kanya. Ayan, anak ka naman. Ano mag-video na pala? Pag-server ka na. Ay, parang ano kayo ngayon maglibig Diyan sa ano yun pag mag-server ka na baga? Na? Oo. Sana ako mali. Yung pala, sila mo. Dahil mo. Ay, mo transfer yung ano makainin mo? Umibig, ang kalabon. Wala lang. Bubu, sinakasal ka na ako na dapat. Ako may doon. Yung May ka na. pag ano ka na ko na. Pag ano kayo, nagkita na mabigaling. Pamangga na. Nagrang ka na? May uong. Kamusta, brother? Bubu. Ano ko ba? Ay, nalutog ka Kaya naman niyo. mag-pera. Matalo yun siya. Hindi dapat inulit. At ay naroon pa noong account mo. Utang nga. Wala na ako. Yung ba na ako makadali dito? Ganito mo. Dito.
Ayun, sorry. Ninagralang pa siya ko pa. No, yun, sino? Ano pa siya? Napanahon yun. Hindi pa na ako. Sino? Ano? May content dito. Sinasay mo nito. Di ako katakot niya. Utang ina nga. Ayaw mo maduro. Sabi niya, saan ang nagkita? Wala, pinagagamit sa lupin niya. Wala mo nila. Eh, magkakot ko hindi ko na nagamit. Alam mo, sabi. Wala ka po. Nasiguro, kita ko mo sa'yo. Wala ko na, sorry, bata pa man ako po yung pagkakano ko. May pera ni Miguel ko. Paano pa ako? Oo. Mula uli, mapagibaw ko kayo ng dua. Bakit ano, ano ba yan? Dua ka to? Oo, tapos 1 by 1. Dua. Oo. Yan. O, sige. Aray! Sino mag-garap ka nga? Ayun, nag-back-to-back na lang. Sigurado na. Daw niya pala. Yung may sikat. Kaya ikaw ito. Wala ka mga sikat. Doon ka na ito. Sabay ka ito. Ito ako? Ew. Nagilikat ba para yung mga ito? Happy sa working.
Pinaglunas na ba? Pinagpas tigil. Oh, sulod niya. Puta nga, slippery niya. Yung kaya sa ano, bridge? Nagano'n na kayo no, sa bridge na Pwede siya na malikit ako. Loy. Sula na ba? Akong doon. Wala ka kanin, Jay? Araw ko na kayo malikika. Jay? Tukaw lang ako. Tukaw lang ako majiwa Ako niya. ka na malipat daw ako. Awa na. Tuwan. Hindi ka nakita niya. Ako pa nagkakapot. Ang baras laro kayo. Kani ko sa loob. Batarang sobay. Di ba? Ba't ko ba? Ay, apa kayo sa'yo? Hey! Ano ka na? Hey, ciao. Ayan, ba't ko? Sa'yo mo gabi ko ako. Headset Ano na yung sa'yo? teacher. Ah. May naglilas na konti mga Indian. Ano to? May naglilas na konti mga kapatid sa kahoy. Hindi mo like Gordo. Kailangan mo, pag nabawasan ko siya. Like? Sa'yo pa na, Yan, araw kayo yan. pero siya ka na, Sige na, babe. 40. Bang, sabog. Bang, sabog niyo. Warin ka suakan? Kaya ang feel, ang kanina, sayang na, kaya ang ano mo, ang kubay sa Ano ulo lang ng patoy ko. Basta rungal daw na paano niya. Diba? Apat, kayo na. Ano ko? Oo, apat. Huwag ko one by one. Hindi ka malo. Balik na rin. Then, paano ko one by one, hindi na ako by ko. Ako. Ano paano kayo ini complete. Pwede na ini. O, ini. Kaya sabi mo one by one. Kung ano nilinaw niya sa kanila. Kasi naman ko one by one. Bangir ano? Ikaw din sa bawah yan. Bangir ano? Ikaw mga kasi yung buwa dumon. Ano? Nakasay, tinda mag-irayay. Bali 40 na rin. Ba't ka nga yun siya? Bali 48. Ayaw ko. Iya. Lumang kasi kung makagod yun. Papel pa. Oh, so din ko. Ayun sa pantabas ng papel. Sa pantabas ni... Ay, tao ka magtabas? Lipat na dumaan. Napaganda kita dito dahil ay, take pa nga. Ini kisah ko, hindi ko din mo ganyan.
Aray! Hindi. Hindi kaya ka. Bukas kasi, yung dakot ka din. Niluluso. Maka-sleep feel ka din. Sleep feel ka. Ay, ang galing ko. Wala, doon ba lang? Pero kasi nga ba mag-relationship? Tapos pa yun. Ah! Nakaligid pa nga yung... Sukupit! Baka ako sa chain. Kung inis kay Piron, at least sila-tratan yun. At least doon ko rin ka na magtatarang doon ka na. Kasi para kapilit mo ito. So, kita mo kasi yun. Oh! Nice! Kana... Pang soro. Nag-school yung sa room. Oo, may nagpupang. Pag naganan sa kami. Liyaw. Kasi pijiting mo. Ikaw ba ba? Masama pa mag-isa ka sa laulang. Ron! Ron! Ang masalahan. Gilo. Yeah. So, makuha sa kanya gilo. Bakit? Sino ang napatabatan mo lugod? Uy, nakalugod. Hindi na ba yun? Nakalasip ko yun. Tara, nagigigay yun o. Isip ko. Katapat mo yung kinunod yan. Natawaran ako. Uno. Uno, yun mga kasama. Ano? Ako pa. Ito ka ba? Ako pa. Ay, una pala ni Oo, masirap sa. Ano ba yung valid ID? Ano yung pwede na ito? Like ang national ID? Dahil? Ano na talaga ang national ID? Pwede na kayo. Wala makalawag ka ah. Ako malimig pa. Ako pa.
Saka yung mundo ka, narayo. Pangayon. Wala ko, wala. Hindi mo, wala. Saka yung hero mo ba? Dahil kay makay ko kaya ako sa, ano, sa card. Ano? Nag-apply ako sa card na kayo. Kaya didiretso ko na. Yun, kikiyan national ID ang ginamit ko. So, Saro, mas ID voter. 11-1, ilingaw, 11-1. Sabi ko, ano yan ko, so national ID, also ID voter. National ID, April, buwan lang Bombay. Kaya na kaya ko nagpasa PSK. Ay, pasa ka ako sa chicken. Na card. Mas sa card mo, itong taytay na ito, nakusip ko na, aluhin ako na yung marimisa, hindi naraga na ako ang constance. Savings ko. Oo. Dahil makialam naman. So, Crazy. 1 by 1 at 2 by 2. Mabulong ang buhay ko yaw. Pang! Back to back ang ulat. Nagkakaon nga na, mag-upload ang klase ng problema kung nadadangog. Ang galit ng iya sabi ni GR. Nagsalam sa ino. Sarong. Ah, Sarong ba? Lago ko. Ako na na ba? kasi lang ulo ay Ay, pagkakasal. hindi ka na igo. Ha? Tapos na ano ko wala yun. Tulog na ba ng firma? Dawasain. Buwan ako ako dumanamay, pinirmahan akong tulog. Hindi nakasal. Oo, siga ko yun. Ay, yun man yan. Ay, gwana pala. Para gumus na. Ah, na. Pagkabalik ko Ah. Ay, Yung chichi mo. pagkabalik ah, nakuha niya. Uy, deka plastic. Napapat ang school. Puro ba sila itong payo? Plastic. Sige. Lawin pa yung boy. Pag bigyan mo, pinakaduguro. Pag-ilaw ka na naman sa mayo. Atras! Pag-ilaw na kamo kayo dyan sa cage. Sudo pa to. Sorry. Nag-live. Nag-arali, bigla ko ay. Bakit ang galing? Pero Ahora, ando rin ang karani. Tara, nakamudi kayo dyan o. Fixing to. Ayan na, sila tinahan. Ha? Dati. Hindi kayo tanaw. Ha? Maray pa rin yung iba. Kaya, Pero kung nagay, pero ya, so, ay, bakso, yan. Meron pa daw kayo gulubo naman. Dalawa nyo. Ang buwan ng naduwa. Ano kayo eh? Siguro relief. Oy. Ilan mo kayo kung may ano ko? Saksakan kita o. Sniper life, saksakan. Ano may ba? Nilulubong. Pang! Pang pang daw, pang pang. Dalawa.
Saan kiray? You. Ay, ako di kinakada sa Dalawa wala. to. Ha? Kanina. Number 7. Ano din ay? Buko, easy, buko. Easy, baby now. Baliktad. Brad. Brad. Takon? Brad. No. Ako wala pa. Makita ka mo? Ito. Pinagiwas nga yung panguli mo. Ano ba? Ano? Ang gamit sa kanya. Pew! Pew! Stop lang ba dito? Baliktad, baliktad. Sabi ka kayo. Ayok ka! Siguro Ulan ko naman. na. Dahil ko na, yung pinaglukiran niya ako na. Para... Sabong! Nabangon! Sarap dito ka, John. Kaya mo na ako. Ba't anak mo Oo, alam mo, kung bago. Hindi ba ito? Nagkatarang ka kahit mga golo. Gusto ko yung ate magkakasya sa kanya. Bunso. Hindi. Mapa, anak. Deng. Mapa. Ito kayo, Blue. Please, Wala no, midnight. lumalok yung heart na. Hala, bide. Ha? Tapos tulad na loy. Pinagpag nga. Buat ako, walk dyan. Tapos yun, Pinagpag nga. York, York, York. Parang yung gosi Siguro mo. yun, Wala. bakit? Wala pinag-iwan. Okay, yan, babe. Umayos ka. Lalo na pag ano. At sinaw. Yun na yung mura ko. Kasi doon na wala. Nine. Pwede na lang haba. Pinipan, kunyan. Kuya, kanya na. Eh, yun. Pinipan. Wala ka na. Tingnan na nilang. Ako saka nag-ilan sa 5. Wala ba? Ako hindi pa din. Bukan po ginaliber ulit, bukan apat. Ay, kapal. Sulag ko kung buhay mo. May tas ini na ako. Di pa rin. Uy, babe. Salamat na. Delikado po tayo. Distraction daw, bubukong. Hindi, matatawag ka. Tawag ko lang. Ang may natawag ka. Hindi, kinapit ko tayo. Wow. Waso. Bang. Wow. Ganito. Wow. Regular sa mga ito. Talubog pala yun eh. Puta ka na. Ay, napagatulosin da. Ay, apa sida. Kambal di ko, Lay. Lay, kambal. Lay. Ay, paro. Ang mga Puta mo yan, kulinaw. Part. Ano? Ay, pati na ako. Pinto sa sila ko nga yun. Ba't may yung Hello, Archie. Dito mo.
Wala nang ano. Yaw na ko tumano. Babong pa nga, kasi ako anak ko sa ano. Pagulo ka, kadala lang hayop na. Kwento ko lang yung pangarap yan. Alexander. Kwento ko lang yung mga Alexander. Alexander J. Garcia. Wow! Di ba niya ang pasok? Di ba niya ang pasok? Kwento yan eh. Awas kamay. Pikit mata. Pikit. Iya. Umapa yung mga nila. Para sa buta na sila. Gagala. Mataga ako. Oy. Hello. Nagayong sa laboratory. Ada, balik ka. Mabigyan ka lang. Ah, teka. Ay, kayop ka! Tumulog to eh. Ano pa ba ko?
Kaya mga tingin kung siya, hindi na ito pa niya. Ang sabi siya, wala. Ikaw ba tayo? Sampung pera. Mga kale. Kadang pera. Kaya dito pera. You. Ano, Okay pa tayo siya, wala. Ah! Wala ko kung nagawa. Tumabayan na nito. Hindi na yan. Dito lang ako. Hari. Bakit daw nga? Kaya nang lumubay na ito. Pantalik. Tantarong ang laro. Sabay magkaris ba ya? Sabay. Yo, sabay nito. Sabay yo. Guys, bayad ka na mag-ibig ng reduksiya, di ba? Bayad ka? Guys, very bilang ako mo. Ayaw. Ayaw pala, ayaw. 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 Lumulubog! Kaya sa tayo kita, kayo pa dyan eh. Bayaw! Bayaw dapat, bayaw! Dito na, eh. Ayan. Bayaw na, di man na. Boom! Bayaw na, bayaw. Bayaw dito na. Hawak naman. Mag-iisa. Bibiyo ko. Ang Doran. pangalit ng boy. Pero Hindi ka naman sa napain, no? Wala na wala. Bakit ka naman gira kaya, no? Bakit ka, masarap dyan. Ano ka, sa kapatid. ay, subinay ko nga. Ba't ka, Art? Pili ka ba? Hindi ko kulay, pwede ko din. Ah, ito, ayun, isa lang ko na. Sarap yan siya baga? Oo, ito, nakagin. Oo. Nasok mga drama yun. Pero ba? Kuya, yuk. Ilang ayos ko. Sana mo wala yung pagkain niya eh. Ilang ayos ko. Nani, Mumbai. Wala sa yung pistol.
Ito sabi sa Ingat na. TikTok. Ano? Punta? Ako makigutom mo. Uy, na-change. Tawag mo ako sa ako na nagpapuli para bayarin. Wala kapag wala din na yun. Ngaw ka! Ngaw ka! Medyo nakita na. Wala ko liyan. Kasalubong niya sa muya. Ayun pala nila. Ang inang hayop. Si ano na ito. Kapustado. Ikaw manisan ako. Wala sa sigiling ko. Ay, hindi pa nagkakaroon ka. Ang inang hayop. Kababagay. Oo, siguro ka na diwata. Pag ano dyan, kung nakatingin ka, mga baso, lahat doon sa lapay kayo, ng baso sa gaya. Jeng, kumita Jeng, kumita Jeng. Jeng, kumita Jeng. Ito na ako. Ito ka doon, kami, left you, babe. Ilit na parang ako. Oh. Uy, babe, sa babe. No. Sinus naman eh. Tricolor. Tricolor na, ito meron. Sinus na. Ngayon ka ganda. Gusto ko pangalan ako din. Dahil ko siya yung gawin na naman yan. Ilit ko. Isa. Lapit ko. Hindi ako talaga man. Ilang mo. Oy, papi. Sino ba naman nagkakasama mo? Wala, pagkakabati ka na naman. Istorya, no? Ah, chef! Istorya. So, ang brakawat na organ ako mo kung gamit ito sa only full shot. Yun eh. Tapos na dati. Please, please, please.
Abangin! Abangin ka, bay! Sino naman din? Ito. Bro, talaga pang tulog na ano din. Sabi ko, ay, kaya pagkatas ko, gusto ko kayo. Alinig. Happy ka sa open, password. Ay, nga, magpapalagay na yung password niya eh. Sige, di nga po na-trip. Ano? Password, Jing. Trip. Kailan, Trip? Nakaraw ka na. Gender bansa, malalagot sa iyo ay kumano. Ya, Maria. Hello? Maria tayo. Ang birthday si Yon. Tulungan ka. Tulungan. Ano, Jing? Oo. Ako yun, tugukod ka. Hindi na nang nalagod. Dahil giray ako. Tulungan ka. Giray ako yun. Okay ka lang yan. Nagawa mo tayo. Parang sa atin layo ka, ang mata mo nilayo. Hello? Apa na din chichi mo? Hello, lapat ko. Ayun. Ako ay niyo, nakatulong ko mo. Hindi mo kaya mo. Cheers! Ito mo ka, sarang sapo. Makati ko kasi cheers. Ginagawa akong chiching kasi ang bobo mo. Kasi ang bobo ko chiching. John, John. Hirap mga Linda nga ayo. may chiching ko so. Sabi ko na nga yun. Sumakot. Ano mo? Wala tao na kami. Wala daw. Bakit mabubuo? Nalaglag ako.
kasi. Langanin mo. Sumakay labon. Tapos, Balik na ito. kulit na naman. Abang. Abong doon. Abong ka. Tapos patay na ako. Tapos na na. Nabala ka Dapat lang. naman ako. Nabala ka lang. Ba't mo kapaligid kayo dun? Hindi, paligid ka tawa-tawa mo. Then, ko na tawag din na. Wow. Baba ka yan. Oo, patay. Puno yung natin yan. Dara na. Oo. Ay, ka na pala tumanay. Ay, sorry, napatay yung isa boy. Kung ayaw mo ginagalit. Bakit ganoon? Oo, kulang ka tutuwa. Jim, ako pa rin, hindi ko sa tulong ako. Jim, baka talaga. Bam! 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 Yung repi di magbiro, ang mayroong kulit to. Revolution na. Revolution. May mga ano din, may mga live din ang gawin. Revolution. Sabi? Wala ba ka ning Nakakamdat mo yan. Ano yun? Bumbo ka bangin. Kamusta na ano? Ito pa ba mo? Tapos yan kayo nakain ko. hindi na ano ng mga albano. Yung bilag na yung bakit na sa kayo ko lang. Hindi ka mga pinama. Ano? Magtigas na. Tapos ko na siya. Ano mag-iro? Yes, I'm sububang magtigas. Kapira ka din. Yes, Isa kayo. Bago siya ko. bakit na bubo? Bakit na Ang inangay, madali ko maganda. Suyo. Ano yan, nagtarang Bago sa quiet lang natatambay din mo. Hello. Sorry dahil may pinili na yata na pili ka mo. Ako bumba ako pa. Tapos watch. Sabi na mo. Tapos ako sa ano ka sa kuyo?
Ganda ka dyan mga kairo. Ano lang dyan. Dito na ka lang na yung ikaw. Tusay to siya. Ako. Ano maliliit? Kahit baba. Bubo nga ba? Ayan ang mga pagkakas. Ito mga apat. Kung tapos gusto kong balik ng hayo. Iwan. Busito ba na buhay yun? Tapos ano? Umutwal ka! Nagano'n. Sa kuya ko tangay. Kasi yung mga dyan yung awit. Yan, super safe. Hi. Did you go? Teacher. Magdadapos ng bumbo. Ay, nandiyan si Abangir. Ay, nandiyan si Abangir. Ito ba yun ng main? Yun ng main. Ako na gano'n. Kitik lang, excuse na. Ako. Ay, napatayang ni Abangir. Ay, napatayang ni Abangir. Ay, sorry dahil. Ako talaga, Reggie. Dito, mandi ka na sa mga. Sabi niyo mo kuya. Bubo. Tulog-tulog, dahil kayo. Hey, paligid siyang hotel. Paligid siyang phone. Kaso pinakausap pa kita. Pabangunan kita. Ayun. Ano, ayun naman. O ano, ay sorry na patay ko siya, oh. Ay sorry na patay ko siya, malasa ang duwa. Sa buhay ko, ano, o ay patay, ay patay siya, ay napatay siya. At revenge sa akin, hindi mo yun. Tampak talaga siya. So, Ako, de, ako nagadan. so man. Ay. Nasa akin na, day. Hindi na naman, ah. Yun ang, wala na, 160. Day, sarap-sakan. Sarap-sakan. Nasilip ka na? Pero ako, yan talaga, hindi ako sumutar sa bakila. Ano ko sana kasi ka? Hindi ka na sa ano. Pero, ano nga natin sa... Tulog pa din siya. Mana ini sedang kami tunggu. Dilig. So nga, ano ko na ito? Ay, sorry, naglalagay ko siya. Abot ka kasi po. Yan na. Yan na. Hindi ka mag-giro. Hindi ka mag-giro. May mga karga. Reload. Oo, ay sorry, napatay ko talaga siya. Sorry. Natin siya. Hanggang malayo. Pistol. Oy! Hello? So nga, yung abon. Ay, sorry, Nain. Ay, sorry, Nain. Ay, sorry, Nain. Ano ba asa dumaan? Ano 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 asa dumaan?
Dahil mo mga magaganda. Huwag natada ka kayo mga ganda no. Huwag may sinaw din mo yan, talaga ako din yung sinaw ko ganda. Ayaw na talaga yan yung sinaw. Eh, makapit. Tama yun po, nasabi ko. Isang Nintendo pa yung vlog. Ako. Wow, sila sila, Nash. Nash, dito. Ate! Hello. Pwede mo mag-post sa TV. Ah! Wow! Ito rin ito. Yung na ganyan. Magaling ko ayun. Ang ganda, ganito niya nga ito. Ito para yun. Ben, naka-open ka, Ben. Punta na ito sa akin. Sapat. Gusto sa naman dyan sa window. Oh, yung flash yung ako sa ka. Ano, yung ka. Ano natin po? Ilas ka na tada ko sa kanya mo. Ako kayo, dito kayo mabili mo. Subak na ba yan? Subak ka ba? Wala ito, bilhin yun. Ano yun? Ano yun? Ano po? Tira naglaw king. Sungad, dapat tira naglaw. Ano, Jijin, pagdating na, ikapubo mo. Hindi ko na Tira naglaw. Hindi naman sa nabaga kami. Si Mandy, nagkalap sa siya. Ilo, Jijin mo. Kasama madadala ng tiya. Nagdatot si Mang ko. Kaya ano? Okay pa doon. Open man. Kasi ka na nun. Ano, Hindi na ako makawat. No? Kaya wakal. Hindi na ako makawat. Tapos manggibig pa ko no. Bakit ka paliginas? Magserap, talparo mo dito. Nandapot si Mang Hindi. Ano ka sa inyo? Ibo ka sa sabi ng Hanap na kape. Ay, ano ako tapos tumalik. Thank you. Hindi ba ka na Sabi ko, ma'am, itlog. Sabi ko, magpapag. Kung kayo ba? O ano, galang ka o. Diba? Yun o, makati ko na. Yan na yung ah. Makali mo yun. Bilin. Sungay, pabot! Baka makira naman sa akin. Papa. Ayaw ko lang magkakatulog bago. Sabi, madila ko lang. Doon!
Kaya nagtarong na makasira. Sorry na yun, sudah ka. Ay, daw, una daw. Alam mo na yung Ano ba tara? patro. Ano ba tara? Ang lipo. Oy, Ang inalay. Uli. ay na din. Siyempre, nagkaroon ko ayo. May sipit-sipit din naman ito. Parang ba? Papa Maria. Pero champion na medyo. Ang ina mo na. Magkira ka ko yan. Sanay. Hay, paglit ba hay? Ako ako. Iyo. Natang mo na. Dugong ka rin mo ka. Kawalan daw yung training.
Ayos pa rin. Vlog pa nga. May puta nga yung puta pinalunod sa din. So nga, Ang punot kan hayo. Nada na din. Ay, nakikinig. Ano si Coco? Sino inala? sino kay Ian? Iyan. Devon. Ay, baka ka na, Toy. Inanaw? Sulo. Tingong, Naranara na ni Chiching. Nahuli na si Chiching. Inatake. Kaya mo, inay daw ka niya karnay. Wala mata. Ay, katang mo, ikan nagturo tao ya. Koday mo pa. Tagpo. Koday mo mo, baga sabi mo. Butot ako nung ito. Wait. Wait. Alright. Sinata ka pa. Marakiwan, no? Anak yan, Tom.
Mungkin ka na, ikaw nakatulong ako. Oo, budok ba? Ano ready? Whose side of the devil ka? Fuck you, ano? Bro, Ano? bro. Dead of the Dog. Bayaran nga naman si Giling. Bayaran ko ba daw? Hindi ka talaga ni mama mo. Pero doon na isipin mo to, kapit ka talaga ng mama mo. Alam mo kasi na talaga ng mama mo. Data, mabuka daw kung marang awa mo, ha? Pwede ba ga? Pwede mo. Alangan araw ka, huwag tinakanday, pinaglalo ha. Really? Magpatulog ka ngayon, kung kakain ka. Tandok, Daw, lalaki ka ngayon, kamakain. tandok, si Pagli ka na, sa ano ba say? Tama ka. Mahal ikaw. Ubo ang mahal mo. Really? Ayos na siya kang mahal ko sa imo. Siyempre, ikaw ayos na siya. Alam mo, tangan ni siya ka. Gumaw, yung matag ko sa Aurora. Alam mo, papadil ka guys, papadil ka guys, may siyakin dito. Darakin. Meron kitin. Alright. Darakin. Bakit suway? Sumayo. Gusto ko na ito. Kapanduan na akong hayo. Wala ka nakapil. Sama ito, di kaya doon. Sama 159. Sama 159. Oh, mas mura ako naman ng video. Ang karakter. Simon J. Weh, tinaw garo. Tinaw ni Sai. Ini nga dang mili. Yan o, gamit ka nito sa ro. Ikaw mag-gamit. Ay, Every love you love me, shall fall. Open the door. Teka lang po lang sa Ako yan nasasawa. Alam mo, ano ba? Naura pa, mas kuya Jun. Yun, pwede rin din orang. May nakita. Kita wala mo rin kuya Jun na may nakita. Gusto niya mo ba? Bakot ako. Ayan, gusto mo. Gamit ba? Kasi kalawa. Yan. Ano ito? Sama. Sama. Oh. S, A, N, A. Tapos, Ano pa to? Ano pa to? Sama. Kasi ito kita kailan eh.
Oo. Hindi na daw mailing. Pamura pa kan mata ko. Kaya, nakatan ko. Garitag mo. Ang pangalan siya, Mawal Pipeline. Tidak kasusuan. Minum po sa akin. Pinagbabawal dito. Mga iba pa. Inispan ko pa rin ng doyo. Utang inang hayop na nagtutulog. Ilan na naliwa? Ang ina. Kulang pando. Ano ka siya? Oo, pero anak niya na nawag mo naman. Gamot na yung kung pinimakan sa cellphone. Uy. Ay, ano pala? Ano ito yung... Hindi. Sa ikaw sa nag-spell. Hindi dito. Di ba kung lahat Ay, tuloy na ito. Ang inang hayop. Orang ko na siya ni JJ. Hindi kasi may kumba kapag di na iba. Orang. Ang awag sa cutie face. Hindi mo naman ako. Yung awag sa cutie face. Oo, iyan ang inot ko. Tapos nag-ano sabi na ko. Lado Binat na bin. Pero buto ko naman naka. Grade 6. Utang ina mo nga. Kaya nga, pagpalag siya ako, nagano, ipagpagawa ko pa sa ano, ipagpagawa siya kayo. Ito mo kayo mo sa ano? Ito mo kayo mo sa Ang hayop. ipagpagawa siya. Pangalan ka, ipagpalag ko. Kaje. Mera. Ulo naman yung Ay, ba? Eduardo, na. Ay, ngayon po, di ba si Pato? hayop na. Wow. Wala pala ba dito? Ako.
Madali na mga kayo. Yan lang. Wala kayo. Hindi pa na sir, different days under kan. 6 days. Tumayo mo mga 25 days yun. Sa nara 25 days. Ano? Murag-murag po. Hindi na ako. Hindi mo naman like. Hindi ko tayo na last yun. Ano yun ako. Hindi mo naman Hindi ako nakakabago. Nakakao. Hindi ako nakakabago. Matubak na. Sarap na sarap. Kaya mo na. Gano'n yung boss? Mayo, kay Alexa, kay Jane. Angkas kita Madaw, baru may ato bro kamu. Ano na? May kini mo lang sa batuan, kumurak pa lang ako. Sinagsiparin kayo na. Ano, inilisip ang kalang picture mo. Nilagyan na sa phone. Photo. Hindi po din na, ano, patuan. Hindi. Open si Jirin, hindi dapat na ako. Open. Open siya no. Kumurak mo din siya. Nagpapatok ka nga rin. Sika na doon! Pwede niyo. Dapat ko ko tayo sa akin. Pwede niyo. Ay, sayang. Sobrang naglabi ko ngayon na nakapat nga na ngayon. Batayin ko. Batayin ko lang ngayon. Mga mukha. Ano yan ito si Jane? Ha? Yun na yan. Sabi niya baga, batayin mo ba? Sabi niya, Mamanayip ka! oo ba? Anong oras na ako sa tingin? Sure, ako sa likod. Celebrate ka. Wala ko yung dyan. Ayos ka mo ha. Ito pag umat na ano, kaya na din ibigay ka sa para alaman yung tangan ka.
Peter. Wait, so ano rin niya ba nag-sale? Lupin. Nagkarapod ka kahit na lab, nag-sale si Peter. Nagkarapod ka, babae dito na bilhin. Para ako ni Peter. Oo, nag-sale sa Peter. Yung babae ito. Lalaki ko si Peter. Babae ito ko tinapod niya Peter. Kaya Peter, massage mo. Kaya mo lang ka. Kaya ako siya kasi parang salta. Kami ko din tapos yung pag-aligi mo sa loob. Bago pa speed, ano, dahil pa rin din may nagkatawa siya kasi ano. Ayaw, ano na. Uy! Shit! Ay, ano mo na ba ito? Ay, ba? Yes, ako ay na. Uy, ano sa Bignash? Ano nga yung pituloy? Sabi mo, ganit mo tuwan din. Hindi ba dyan? Ang narasan tayo. Open man. Ang gawin? Ha? Sabi ka, patuwan, hindi ba daw? Nakakal naman ito. Sabi ko, Ano ba yun? sabi niya ba, may patuwan. Ano niya? Ay, win. Nana, tayo mo sa lahat ng mga diba? Nilulukulong. Nice. Hindi ko sa akin yun. Hindi ko parawa ang kato. Hindi ko ang ito ang gusto nyo baba. Dapat pasalamat. Lumabot ka pa sa akin. Ako na, Mark, mayakap ka. Mayakap ka. Lord, ang talit ni James. Ayun, tuloy ko na ganito. Sorry ka ba ko? Ako na nasa por. Ako na nasa por. Tapos open mo. Ito na pang ito na pang Nakapulyo ko magkagulan. Ay, pinal. May ano ba ako? Ano doon? Ano lagi ako? Nag-uusap ko lang. Ano ba sinabi ko? Ano ko lang? Huwag na magkagulan. Uy, araw na dyan. Yung pa. Araw sinabi. Ano dala-dala? Ano free bahan? Permanek. Pinasa ko yan ni Kuya Lucas. Sniper na pa. Oh, ano? Ano? Siguro na ito na. Pero VIP na mo. Puro siya ng VIP. Luma. Ano ka na? Okay na na. Pinapil na madali trade. Pinapil na madali Kaya pala, kuya ko pala. trade. Sige, lepas tayo. Tignan ko. Mag-sniper ang sabihin. Ito yung ginagawa. Hindi, kakao. Yung sa likod mo, alam mo. Hindi ko siya pinaro ko. Yan, ito safety. Palaga to. Palaga to. Pero makaya ka pa isa to. Ang hirap na. Ikaw masaybi. Eudlong na sa lagibon mo. Itong yung gano'ng kalong sa Eudlong na sa lagibon mo. May gamit kami din. Hindi mo kumain, ginagda. Wala ko na nga daw sa loob. Hindi ba kayo mga kayo? Ano kayo ng big? Tinata ko kumain ka dami. Sabi ko, sige, nakapapala. Ito nga, sana. Suwat yan ako di tingay. Di tingay. Tinigdi ko si Deng Ado din. Tagalin ako di gano'n din. Pabayin na. Sabado mag-iba kami. Naman ako. Balik kami, may ano man sa Lucian. Tama yun. Sabado? Sabado. Gusto ko yung talabat eh. Kaya ka pa. Inis ba yung labo kay Lucian? Naramon ko daw.
Ano mo ko yung dito? Dito sa Ramos na. Di mo nila tatawag ng mulya. Tumatara mo. Ay, ganda mo yun! Ramos. Marami niyo. Marami yung pabe. Pero alang kawon. Yun na. Alang kawon. Yan, manalat ako. Kaya daw ang kalaban na Ganda niyo. Lagi mo ang ayos na balance. Ano ba? Daw po akong naibig. Uy, wala pa na ako. Ay, paduro mo daw to! Lahat na ako, takmal ka sa morak na siya. Makina ka! Matas ka na, Mat. Abal sa mga kulo. Alisin ako! Ay, nagpakaray si Kiwas. Ba't kaya ako pa? Hindi pala alam ko dito na. Ano ba, pati likod eh na? Wala ko nagtatrain. Wala sila kuya na Bulgan si mo sa katong. Mura. Mura. May battery. Baka na ito. Ano po? Puro tayo pa mo mo nga pinaka ko. Ano na yung pinaka. Ano? Ito yung mga tulak ng ibig-ibig ito. Ito din nga yung mga ibig. Ano mo naman ang mga kakainin kayo? Kasi naigiling ang kulit ng ano, kalaban ng anong pangalan. Inakalili. Ano ba ito? Siya na po ang malumangan kita. Ay, wala ka na rin. At least may napkin. Ilabay-labay tayo muna. My favorite thing is, ang biyong dito, yung mga favorite Yung pasiyo naman ito. Pasibiyan. Bugatti. 9.10. Wala ka meron duwa. Bugatti 9.9960. Oo, bukas na. Oo nga, wala na. Hindi mo nun. Ang pinagkirang naman yun. Dalawang magitin. Sabi mo sa langan. Now, big box down now. Tulad ko yung kaganaw. Kaya may. Nakabalik kaya mo. Nakasip pa sa tagal ko. Wow!
tara ba kayo ni ka na galing? Sabi ko, inabot ko. Magpagpag ko lang kami to. Yung bata. Oo, ay mo pa dyan sa TV yung Parang kung CCTV nga yun. sabi ko, Mike, ko. Alam mo daw ang CCTV. Ay, namaling nga sa nasa. Dahil ano sa ano best mga badyo mga badyo yun. Sabi ka, inabuka kami di putok na. Binitbaksan kami. Binitbaksan ni mga sinabayang buwan. Nangalas. Tinakot. Bakit? Uguli na. Bakit kung ay ka? Pilapil mo nga ka. Pinakal ko ito. Ganda pa kaan. Taro lang tayo. Kaya pantok ka nga. Bigyan iba bakalawa. Ayos ka. Gula ka ulit na siya singayo. Kaya ako kaya kami ako yan wala sa kasi nakakatayo na lang ngayon. Okay ko ngayon. Jollibee. Ilang clip to? Kakainis. Magtago daw siya sa... Kaka-email mo yan. Ano nagpumabit ako ni Patrico? Tama yun po bang Patrick! Rock and space. Nagbo! Takong ka daw? Nagkakanda nag-blitz ng tawag nga ni daw. Yung tawag nga ni daw. Ano kaya butag mo?
25. Pas! Ang bagal. Itong joy. Yeah, snake na ito. Pagkangit ang Kami ito. Bongbong. Mamadal. Hey, hey, down. Hey. Now. Now. Pad. Mayroon din dito sa pagkakasigil mo pa. Ano yung alam? Mayroon na live yan eh. Lupit ka man. Para ka po tayong mo dito. Suko kasi sa kuka. Hindi ka sa Ikaw girl. Kaya mo. Ito. Yan, naligo ko na ito. Alam ginito ko ng party. Ano ba kasi yan? Wow. Adun ka! Pangalan yan. Iya, ako gulod ba ito kaya yung lang? At before ko kada binarugan yung ay, kaya ka na ano? Sabi ko, pagpuli na ulit, ay, di ba na rin na tayo? Ang konsert ko, ako dito, magkakasal ko, dito mo. Yes, right now. Buray na! Buray na! Sa ko yung muli, no, sa
Kuya Laban, pangalan ko nga. Disturbing kami nila na Raven, disturbing. Ito ang kami na magtatawin namin. Para tayo na Raven. Raven, aka Duran. Raven. Raven Duran. Never in the pool. Raven. Hindi pa ito. Raven, nakapapagulong kayo. Ano kasi kid ko eh. May nandiyan sa paglaan. Isa, so ano? Kaya, wala mo yan. Hindi ko po, no? Huwag ako suwapang na. Ano ito? Pwede, imbis tawag kong isip ko, kuya ang talaga magbabali. Nakayaran. Kuya ang magbabali. Gago ka ha? Hindi ka na bang gago? Oo. Pero, Tanungan. makayo. Puta nga, Taurus. Mati, naman mga dapat niya. Gago ba na yun? Talis na ipiran. Adyo. Ito nga, ito ko na nagano. Ipiran pa lang ba tinatapay ng sinipir? Ang tagal na hindi na kanan din na nagamit ito. Bakit na mo start? Ano daw may nakakas ako? Ilan daw ka mga ni Pat? Nilus naman yung biyo. Malay ako. Malay no? Baby mo, no more. Baby mo mata. Kasi naman ang baby. Paano, alala mo? Galing ka to. Eh, wala ka ito buwan. Wala ko mga yun. Nanonik ka ba? Hindi ko ito May bayro sa kan. Ano? Yung yung. Hello, Insita? Hello, Bumundo na pa ito. Now, go now. After that, tawag. Alikat yun. Alikat yun. Ano talago? Siguro lang. Alata ko sa iyo. Di ka na ako namagawa. Alata ko na ako. Wala ko lang ang bagay. Pero kasi, gawin ka rin yung nakatlo. Tapos ma. Basta 154. Ay, 1546. Asa na rin. 123. Balik dito.
ako. Ano? Basta. Oo, tingnan ko. 1, 2, 3, 5, 4, 6. Ini anak mo may ganun to. Ikaw pa na ili. Pinsin ka na ito. Taurus. Sa may tinatawag, mission po para lang ano po. Get those for the night. Yang kasi nito. May delivery. Piso ba yan? Piso. Piso. Ito naman yung 25. No, tig-shoot siya. Pag mo lang kayo, mas ano, skip paset, mas hindi. Ha? May piso. Sasaran niya, nasa kayo, skip night. Yung lang mission ko ito, sayang. Ay, hindi ako nag-unasin ba? Para na mission ko. Jay, pare-purol kita, Jay. Book, nag-mission ako. Mamis ka man na mag-purol. Nung kanya nalataan na yung reklama na nag-ano ko. Gaya. Naikot na tayo ko dyan. Tapos kaya mag-game na yun. O, dyan lalabot na ng gusto. Pag nalilat na ako, pag nalilat baga ako, bakit na yun yung picture na ito yung What's the law? Kami itong konsito ba? panay ko din ko. Ikakuha ko na yun sa ano, sa video mo, yung CA mode. Diyan, wala na rin ito. Hindi mo na ano. Ayun na. Ikaw daw nagpunto ka kaya tayo sabi mo man. Abay na ako. Sarap ng balik. Hindi mo magagawa. Well, pala mag-abay. Yak, buka. Ikaw kung gano'n ka. Hindi mo kaya giling at hindi ka pigiling. Wala na kayo kasi sinan yan. Kailangan ang buhok. Kaya ka ba kasi nyo. Imatong yung ginawa. Anong gulang? Bakit ka po? Dinilit ko, di ba? Dinilit ko lang. Ano? Ay, biyo? Ano yung nakalabas ka ba? Okay. Business mo? Ayoko sila ni Kuya John.
Uy, nakapag ko pag sa favorite mo. Pinagabit mo? Sabi account siya. Bawal bago ka mag-go. Siyempre, ano yung napangarap? Ano yung ano? Sama. Sama rice! Ano sabi ni Jilimay? Sama rice. Nilasa ko yung nakiya yun. Sama rice. Oh, nabigyan lang natin. Hindi ko na daan. Magdalot ako bumaw. Ikaw magdalot bumaw na ako. Kaya ba ako pang mamanap? Pero, sumawag na ako. Sigara na. Kaya, ano? Yung ano, tigkatawad ko siya doon. Ano ito? Lakaw, fight. Edukan. Lakaw, ay, nakapang live ka taas. Ikaw. Gawin niya ako sa taas. Sinasa baba ko. Para balik. Hindi na ba pangayit Ikaw ka? na po dito. Hindi, kaya ako nagbato. Ako Roblox ko dapat ako maka-control na ako sa Roblox. Ay, nagbalik din ako. Baka na ako. Ano? Ay, maano? Ano? Positive. May kutao. Uy, may reward na naman ako. Tara na, Jin! Para may Uy, ano? Ako na sa to. Ano yung source? Hindi siya mag-girlfriend. Ako na bonus mo. Wala akong nabawas. Wala mo na tabo. Abilita ni magalap daw sa bayan tayo. Ala. Madama na makita. Ano tawan mo ka? Ako pala sa magpirami. Bawas ka po. Ano ka ito po ito? Bulan pa nila. Ba't ako? Pag sa una, pag malulog ako. Oo. Bakas ka sumagpaspi. Di ka pa nabukas ka naman sa bulan. Video pa nga. Yan, nagdawag. Nagdawag. Iwan na naman ang laman. Dua-dua po sa lahat. Oh,
Kuya Joseph. Wow! Ano ba? Nabang ako pa yung. Open ka to. Yung saya. Yung. Wala naman. Ako ano. Pero CCTV. Ayoko. 13 na sa'yo. Yo. 13 na? Yo. That's good lang. Ako na nabugin. Okay. Sunak ko kung! Baba ka nga ba? Kaya ito po sa doon. Pero pa, wala sa lahat ng... Saan? Tinasa ko yan. Tinasa ko yan doon. Tinasa ko yan doon. Samuel, doon ka natin. Tinasa siya para... Alam ko mo lang. Una, hindi mo yung mamawa. Hindi mo ba na Nare-retrieve ko. Kasama right? Ay, mag-retrieve ka sabi niya ko yan yung tungkol ka. Itong chip. Magalit ka kay Jack mo. Manamay, ayan Facebook o. ka? Manay. Kinalaman ko sa'yo. Kaya tinukol sa nag-say. Okay. Yan, binabrand kita. Uy, ano na trick? Diyan mo na kayat. Biya mo? Binun mo? Ano, tulo ang barit, may gold na gold. Ayan ito. Kita. Pagbuhani. Ano ba? Marami talaga? Tayo piling mo. Parang na ako nga siya. Parang Nagpagtubad ka na. Umusipid ka pala ba? Ikaw ko yan eh. Kaya Diyos. Uli. May naki. Ikaw yung Diyos. So, naggawa ko. Di may kinuha kang bangan. Kung wala si Jun Jun. Isay. Kasabay ako si Jun Jun. Sabi ko nga nito ano. Isi dito na ano. Ano dong daa? Ano daw? Oo. Para ba kay Daniel? So, ano. Bago na ito din. Si Alvin. Yan.